Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining nga las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa 2 Radio FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Mayo 20, tuig 2024. Sa gihapon, inimula gani mo ang kurban, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalkuan karon nga mga balita, anay Senador Franklin Drilon hindi pa makasiling kung bala makabalik liwat sa Senado. Anay Senador nagalaong nga masettle pa nanday Mayor Jerry Treñas kag Congresswoman Jam Maronda ang pagbulaganay. Sa dugang pa nga mga balita, Mayor Jerry Treñas sa liwat nga nanindugan nga nag-agi sa hustong nga proseso ang pagdemolish sang fasad sa Iloilo Central Market. Alkalde gintawag responsable ang reporting sa media apisar nga mayara sa statement si Hinares nga imbestigaran ang pagdemolish sa fasad. Istorya naton mula karon may ginpagwadring statement or sabat mga biyan ang ining pagpatigayon man sang isa iya kapag sinapol sa may kantanan karon sa Communications and External Affairs section sa National Museum of the Philippines nga kung sa diin banwa ginplastar sila diri nila nga hindi pwede paggamiton bilang rason for demolition ang structurally unsound nga isa iya ka edifisyo. Sa aton sinikaron nga mga kabumbo kay kung mag-amo sila banwa daw kasubong iya nga gamito na lang nga rason nga structurally unsound para iya demolish ang kung anuman nga luyag ipademolish hilabi na ining mga heritage site. Sa aton sini nga mga kabumbo istoryanta na dugang diri karon sa aton sini pa nga pagpangalagad sa gyapon sa Bombo Anay sa Auto. Sa Asian Tournament 2024, hiwaton ini sa Pasay City, magapartisipar ang 8 ka mga top basketball team sa Asia. Dugang pa nga mga balita sa aton sining pagpangalalagad, lalaki nabunan sa idalom sa Ungka flyover, ining nakabuno, ining suspitsado, sa puti or nasa putihan sa wala makilalan nga mga individual. Samtang General Manager sa Western Visayas sa Transport Cooperative nagsabat sa ginapahayag pagtungli niya, pagliswi niya sang paglubag sining kamot sang isa ka operator nga babaye. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon ang aton siniya tutukan sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa Auto subong adlaw sang Lunes. Sa mga kabombo naton, mayara na gid lamang sang anom kadlaw nga tulog kag Grand Rona sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo kung sa din 1 milyon ka pesos ang nagaulat sini nga premyo sa aton siniya nga grand prize. May mga dalagko man sini kag linibo nga mga cash prizes diri ang nagahulat para sa mga maswerte nga tagdaog sa aton siniya nga palabuton nga grand draw. Mga nagahulat sini nga premyo sa aton siniya nga mga kauturan. Amo ang regional prize nga kung sa din 50,000 pesos ang pagabatunon sa nga maswerte nga individual sa dagikan sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. Walang uwing luhaan kay siyempre sa 24 ka mga areas nga may Bombo Radio kag Star FM station. May guaranteed prize kita nga 15,000 pesos sa first prize, 10,000 pesos second prize, kag 5,000 pesos sa third prize. Kanino pang ginaulat mo, waswasilan diraya sa paghimo sa imo sini nga entries para nga makapasakop ikaw sa Grand Draw sa Sabado na Mayo 25 sa aton sini nga Buena Mano Salvo Year 18 na promo.
Detalye sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita-balikanta pagkatapos ang Bombo Network News. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Lunes, Mayo 20, taong 2024. Sa ating mga headlines, House Defense Panel at Special Committee on West Philippine Sea sinimula na ang pagdinig sa isyu ng umano'y gentleman's agreement sa pagitan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng China. Ang Luzon naman at Visayas Grid muling ilalagay sa yellow alert ngayong araw ng Lunes ayon nga sa abiso mula sa National Grid Corporation of the Philippines. Mahigit 8,000 ng mga benepisaryo ng lupang pang-agraryo mabibiyayaan ng titulo ng lupa dyan sa Visayas Region. Pagsisimula naman ang konsultasyon sa charter change sa iba't ibang bahagi ng bansa, ikinalugod ng senador. Samantala, muli ring nagpaalala na paglaanan pa ng mahabang panahon ang pag-aaral sa pag-amyenda sa saligang batas. Siyam na opisyal ng Philippine National Police Special Action Force sinibak sa pwesto. Kasunod yan ng alarm scandal na kinasasangkutan ng 2 tauhan ng Special Action Force. Ang suspect naman sa pagbebenta ng sanggol online nadakip na. Ang Department of Social Welfare and Development naman ang babahala sa talamak na unauthorized adoption dito sa bansa. At mga kabombo, sa ating mga balita sa ibayong dagat, ito ang si Lai Ching-te ay formal nang nanumpa bilang Pangulo ng Taiwan ngayong araw ng Lunes. Antabayanan mga update dyan mamaya. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Muling nag-abiso ang National Grid Corporation of the Philippines na muling ilalagay sa yellow alert status ang Luzon at Visayas Grid ngayong araw ng Lunes dahil yan sa hindi pa rin available hanggang sa kasalukuyan ng mahigit 30 planta ng kuryente. Base nga sa inilabas na abiso ng ahensya kaninang umaga, itinaas ng grid operators ang yellow alert para naman sa Luzon alas 2 ng hapon mamaya hanggang alas 4 ng hapon. Ayon nga sa National Grid Corporation of the Philippines, umaabot sa 2,040 megawatts ang hindi available ngayon para sa rehiyon matapos na mag-force outage ang nasa 19 na planta habang nasa 4 naman ang nasa derated capacity at ang Visayas Grid naman ay ilalagay sa yellow alert mula mamayang 1:00 ng hapon hanggang meron ding ilalabas na abiso para sa gabi bandang alas 9 naman po yan mga kabombo. Ayon nga sa National Grid Corporation of the Philippines, ang naturang grid operators na nasa 553.4 megawatts ang hindi available para sa Visayas Grid dahil nga nasa 14 na planta ang offline habang ang 7 iba pa na mga planta ay nasa derated capacity at hindi mapapagana yung kanilang mga pasilidad hanggang sa hindi pa nag-normalize ang level ng reserbang kuryente.
Samantala sa iba namang balita, nasa mahigit 8,000 na mga benepisyaryo sa Dumaguete City at Tacloban City ang makikinabang sa ipinamahaging mga titulo ng lupa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw. Ayon sa Department of Agrarian Reform, nakabuang 2,866 na hektaryang lupain na sakahan ang ipinamigay sa Dumaguete City, habang 5,438 naman na titulo ng lupa ang ipamamahagi sa Tacloban City. Bukod nga sa mga titulo ng lupa, mayroon ding i-turn over ang Pangulo na 100 milyong pisong halaga ng farm to market roads sa Dumaguete City, habang 17.5 milyong pisong halaga naman ng mga makinang pambukid at equipment na 9 na Agrarian Reform Beneficiaries Organizations. Kabilang nga sa ipinamahagi ay ang mga traktor, tricycles, ang floating tillers, gayon din ang grass cutters, food dehydrators at corn mills. Kabilang din sa mga lugar na makikinabang sa naturang titulo ang higit sa 7,900 na ektaryang lupain sa mga probinsya yan ng Leyte, Biliran, Southern Leyte, Western Samar, Eastern Samar at Northern Samar. Sinabi naman ng Department of Agrarian Reform na tinatayang nasa 350 milyong piso na halaga ng farm to market roads ang iti-turn over sa mga bayan ng Leyte, Eastern Samar at Southern Leyte. Ang proyektong mga tulay na nagkakahalaga naman na mahigit 78 million pesos ay iti-turn over yan sa Southern Leyte, kasama na ang Calbayog City at Eastern Samar. Habang nasa 71 milyong piso naman na halaga ng 4 na irrigation facilities sa Northern Samar, Biliran at sa Southern Leyte. Nasa Visayas nga ngayong araw si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para pangunahan ang nasabing programa. At antabayanan pa mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang iba pang mga update dyan sa aktibidad ng Pangulo sa Central Visayas. Sa iba pang balita, may tuturing na empty threat para takutin ang mga civilian sa kanilang civilian mission sa pinag-aagawang bahagi ng karagatan o inaagaw sa atin ng China na parte ng karagatan na sakop talaga ng Pilipinas, at yan ay kaugnay doon sa kanilang bagong pulisiya na nagpapahintulot sa kanilang Coast Guard na ikulong ang umano'y trespassers sa inaangkin nilang teritoryo nang hindi dumadaan sa paglilitis. Ito naman ang naging pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariala. Aniya, itinao ng China ang paglalabas ng naturang report sa bago nilang batas matapos na makalusot ang mga barko ng civilian convoy sa pagharang ng mga barko ng China at narating ang Baho de Masinloc Shoal. Nais lamang na anya ng China na i-discourage ang civilian society na hindi lamang sa Pilipinas kundi sa iba pang mga claimants sa disputed waters. Sinabi rin ng Philippine Coast Guard official na malaking sakit ng ulo para sa China ang civil society groups, lalo na kapag ito ay mula sa mga bansa kagaya ng Vietnam, Malaysia, Indonesia at Brunei na claimants din ng pinagtatalunang parte ng karagatan. Inihayag din ni Commodore Tariela na suportado ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagkuha ng mas maraming Coast Guard personnel at yan ay itatalaga doon sa naturang parte ng karagatan at magpapalakas sa presensya sa bahagi ng West Philippine Sea. Samantala sa ibang balita, sinimulan na ng House Committee on National Defense and Security at Special Committee on the West Philippine Sea ang pagsisiyasat ukol sa umano'y gentleman's agreement na pinasok ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kasama si Chinese President Xi Jinping. Ito ay batay na rin sa House Resolution number 1684 ni Zambales Representative Jefferson Congon at privilege speech ni One Rider Party List Representative Rogie Gutierrez. Ayon kay Iloilo 5th District Representative Raul Tupas, ang Vice Chair ng Defense Committee, layunin ng pagdinig na matukoy ang katotohanan sa naturang kasunduan kung bakit hindi ito naipaalam sa bagong administrasyon. Ano ang nilalaman nito at bakit kailangan itong isikreto at hindi ipinaalam sa ibang ahensya ng pamahalaan at kung nakumpormiso ba ang ating soberanya at teritoryo.
Sa panig naman ni Mandaluyong Representative Neptali Gonzales, ang chair ng Special Committee, muli nitong iginiit na ang Ayungin Shoal ay pasok yan sa ating exclusive economic zone. Paalala din nito sa mga Pilipino na hindi dapat makinig at maniwala sa false narrative o ginagawang kwento ng China sa Pilipinas. Ang nagpaalala din ito nagpapalala din anya ito ng tensyon sa West Philippine Sea. Gayong pinoprotektahan lang natin ang ating teritoryo. Nagpahayag naman ng pagkadismaya si Kungon dahil sa kabila daw ng pag-iimbita ng Kamara or ng mababang kapulungan ng Kongreso sa mga key officials ng dating administrasyon para mabigyang linaw ang naturang usapin ay wala sa kanila ang dumalo. Kabilang dito sina dating Defense Secretary Delfin Lorenzana, dating National Security Advisor Hermogenes Esperon at dating Executive Secretary Salvador Medialdea na nagpadala lamang ng kinatawan. Pinaiimbitahan din ni Mindoro Representative Arnan Panaligan na maimbitahan din sina dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo at dating Presidential Spokesperson Harry Roque na una nang nagpalutang na mayroon daw gentleman's agreement sa pagitan ni dating Pangulong Duterte at ng China. Oras natin sa buong kapuluan, 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Nakatakdang magsagawa ng hiwalay na confirmation hearing sa darating na Martes. Bukas po yan ang Commission on Appointments. Isasalang kasi sa Congressional Commission itong si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak at 33 newly promoted military generals and colonels ng Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Congressman Johnny Pimentel, ang tumatayong Assistant Minority Leader ng Commission on Appointments, isasalang si Kakdak sa confirmation hearing ng Commission on Appointments Committee on Labor, Employment, Social Welfare and Migrant Workers na pinamumunuan naman ni Negros Occidental Congressman o Congresswoman Mercedes Alvarez. Ang Commission on Appointments Committee on National Defense naman na pinamumunuan ni Camiguin Congressman Jordine Jesus Romualdo ang didinig para sa credentials ng 33 senior military officers. Simula yan sa pinamumunuan ni Army Lieutenant General Facunda Palafox IV at ang bagong commander ng Unified Southern Luzon Command. Kasama rin sa isa sa ilalim sa confirmation hearing ng Commission on Appointments ang 28 na new colonels mula sa iba't ibang armed services ng Armed Forces of the Philippines. Tiniyak nitong si Pimentel na walang natatanggap na reklamo ang komisyon laban naman sa mga appointee na isa sa ilalim sa confirmation. Magtatapos na ang sesyon ng Kongreso ngayong linggo at ang hindi makukumpirma ng makapangyarihang Commission on Appointments ay may tuturing na bypass ang kanilang appointment at maghihintay ng panibagong hearing pagpasok naman ng susunod na Kongreso kaugnay pa rin ng mga aktibidad dyan sa dalawang kapulungan ng Kongreso. Bombo International News. Formal nang nanumpa bilang Pangulo ng Taiwan si Lai Ching-te matapos na manalo sa halalan nga noong buwan ng Enero. Ang 64 anyos na si Lai ang ika-16 na Pangulo sa ilalim niya ng Republika ng China at pang-8 naman ng tuluyan ng ma-establish ang self-ruled island ng Taiwan. Kasabay din nito ang pagmarka nga sa pagsisimula ng makasaysayang 3 magkasunod na termino ng ruling party sa isla na Democratic Progressive Party na nagpanalo naman sa demokrasya sa Taiwan sa harap ng ilang taon ng lumalawak pa na banta mula sa authoritarian na China. Sa inauguration ceremony nga ni Lai, ipinasakamay ni Taiwan Legislature Han Kuo-yu ang seals of office kay President William Lai at sa kanyang vice-presidente na si Xiao Bi Kim na mula naman sa oposisyon.
Sa inauguration speech ng bagong Taiwan President, inaasahang bibigyang diin ni Lai ang pagpapatatag pa ng mga pundasyon na nakamit ng kanyang predecessor na si Tsai Ing-wen, na kauna-unahan namang babaeng leader ng Taiwan. Inaasahan din na magpapaabot ng mensahe sa China si Lai para sa pagsusulong ng kapayapaan at kaunlaran sa Taiwan Strait. Sa kanya namang unang tungkulin bilang Pangulo ng Taiwan, lalagdaan nito ang appointment decrees para sa mga Premier designated na si Chong Jong-tai, ang Secretary General to the President na si Pan Min-an at National Security Council Secretary General Wellington Ko. Sa plaza naman sa labas ng Presidential Office doon sa Taipei, nagsagawa din ng military parade kasabay nga ng inauguration ceremony ni Lai. Samantala sa pagbaba naman sa pwesto ni former Taiwan President Tsai Ing-wen, sinabi nito na isang malaking karangalan sa kaniyang buhay ang magsilbing Pangulo ng Taiwan sa loob ng 8 taon. Sinabi din nito na sa harap ng nagtipon-tipon na mamamayan na dapat magtiwala sa sarili, magtiwala sa Taiwan at patuloy din na tahakin ang tamang landas. Abangan din mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating mga update sa international news. May papasok tayong balita maya-maya lamang hinggil po doon sa bahagi naman ng Iran. Mamaya lamang yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga update po ito. Samantala, dito muna tayo sa mga kaganapan sa ating pong bansa, yung pagsisimula ng konsultasyon sa charter chain sa iba't ibang bahagi ng bansa, ikinalugod ng mga senador. Muli ring nagpaalala na paglaanan pa ng mahabang panahon ang pag-aaral sa pag-amyenda ng saligang batas. Alamin natin ang update mula kay Bombo JC Galvez. Ikinalugod ni Senador Christopher Bongo na sinimulan na ng Senado ang konsultasyon sa charter chain sa iba't ibang bahagi ng bansa kung saan unang nagkasa sa Baguio City. Bagamat bukas sigo sa ikinasang konsultasyon sa iba't ibang lalawigan, muli itong nagpaalala sa mga kapwa niya senador na paglaanan na mahabang panahon ang pag-aaral sa pag-amyenda ng saligang batas. Iginit ng senador ang pangangailangan na paglaanan pa ng higit pa sa sapat na panahon ang anumang planong pagbabago sa konstitusyon. Anya, pabor siyang pag-usapan at silipin ang economic provisions lalo 36 na taon na ang konstitusyon, ngunit dapat ay nakaayon ito sa kagustuhan ng taong bayan. Pakiusap ni Go, huwag madaliin at pag-aralang mabuti ang charter change at tiyakin ang mga Pilipino ang higit na makikinabang dito. Rito yung consultation, hindi lang po sa Maynila, sa NCR. Importanteng marinig rin natin from Benguet, from Baguio Mountain Province. Napaka-importante nito, bagamat napakatagal na po ng ating constitution, importante rito yung makikinabang yung mga kababayan nating mahirap. Hindi po kaming mga politiko ang dapat makikinabang dito. Kung i-amend natin ang constitution, ang Pilipino po makikinabang, yung mga ordinaryong mamamayan. Sila po ang makikinabang dito, madagdagan ba ang trabaho? Ang dami pang walang trabaho sa ngayon, mataas ang ating unemployment rate. Napakahalaga po kung sakasakali mang babaguhin itong economic provisions ng Constitution, ay yung mga Pilipinong mahirap ang makikinabang. Samantala, nakatakda naman sa Huwebes ang pagdinig at konsultasyon sa ipinapanukalang pag-amyenda sa ilang economic provision ng konstitusyon sa Cebu City at Biyernes naman sa Cagayan de Oro. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Right time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Sa mga karagdagan pang balita, hindi umano tatanggapin ng Commission on Elections ang offer o alok ng Smartmatic na ipagamit ang mga lumang makina na para yan sa election preparation. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, sa panayam ng Bombo Radio, hindi gagamit ang full body na mga makina na nagkaroon ng mga aberya sa mga nakalipas na halalan. Malinaw din umano ang mandato ng batas na kailangang maisagawa ng sistematiko ang eleksyon at hindi ang pag-recycle ng mga depektibong makina. Samantala, mayroon namang 20 makina ang Miro system na ipinadala na sa Pilipinas. Sa katunayan, naisailalim na ito sa audit ng Commission on Audit. Ang mga ito ay gagamitin nga para sa demonstration at roadshow, habang mayroon namang 20 na inaantabayanan din na maihahatid pa sa mga darating na buwan. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Actually po, base sa kanilang sulat sa atin, hindi naman po yung may pagagamit kung hindi ang sinasabi nila pwede raw pong gamitin yung mga lumang machines natin, sapagkat may commitment naman sila na pwede pa sila mag-supply pa rin ng mga piyesa, mga pag-repair, pag-maintain at saka yung pag-refurbish ng mga makinang ito. Pero gusto po nating sabihin, siyempre, alam niyo po noong 2022 elections, madami na po mga makina ang pumalpak eh. Dahil nga sa medyo ilang beses na natin ito nagagamit at luma na. Alam niyo naman po ang teknolohiya, pabago-bago, at kapag habang tumatagal, lalo pong hindi na gaganong kataas ang kanyang quality ng paggamit. And therefore, talaga pong masisisi na tayo ng sambayanan kung gagamitin pa natin yung mga lumang makina at pagkatapos ipapalpak, this time, big time, baka mas madami. At nakita nga namin, nung dineklara ng Commission and Bank na unusable yung mga makina, may mga digital lines na po eh. So, paano pa natin magagamit yun? So, bakit naman tayo gagamit pati, Bombo Dennis, ng mga lumang makina kung ang polisiya ng Executive Department at Legislative Department ay magkaroon tayo ng mga bagong makina? Bahagi po yan ang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sa mga karagdagan nating balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, may isang mamuong sama ng panahon na papasok naman sa Philippine Area of Responsibility ngayong buwan ng Mayo. Ayon yan sa Department of Science and Technology. Subalit sa ngayon, ayon nga sa mga eksperto, ay wala pang na-monitor na low pressure area o namumuong sama ng panahon sa labas ng bansa o sa paligid ng ating teritoryo. Bunsod nito, maaari pa rin na makaranas ng mainit na panahon sa daytime na maaaring sundan ng pulo-pulong mga pag-ulan at pagkulog pagkidlat sa hapon at gabi, lalo na sa kanlurang parte ng isla. Sa nakalipas nga ng mga araw, mga kabombo, madalas na nakakaranas na ang Metro Manila ng mga biglaan at mga malakas na pagbuhos ng ulan. Ito yung thunderstorm, pati na sa mga karating na lugar, lalo na kung ito, mga kabombo, ay napakainit sa maghapon, ay sinusundan ng malakas na pagbuhos ng ulan pagsapit naman ng gabi. Paliwanag nga ng State Weather Agency na naturang phenomenon ay hudyat ng transition ng ating bansa mula sa warm and dry season patungo naman sa wet season na kadalasang nag-uumpisa tuwing buwan ng Hunyo. Samantala, ang extreme northern Luzon, kabilang na ang Batanes, ay maaari namang ulanin dahil sa shear line o kaya yung nagsasalubong na mainit at malamig na hangin. Maaari din, mga kabombo, na magdala ng localized rain o kaya ay thunderstorm ang easterlies sa bandang hapon at gabi sa alinmang parte ng ating bansa, kaya't iba yung pag-iingat ang ipinapanawagan ng mga eksperto upang maiwasan ang mga sakit na may kaugnayan naman sa biglaang pagkabasa ng ulan matapos mabilad sa maghapong todo ang init ng panahon. Samantala naman sa karagdagan pang pag-uulat, nasa libo-libong bilang daw ng mga aplikante para sa amnestiya mula sa MNLF at ng makakaliwang grupo inaasahan ng National Amnesty Commission. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, Bombo Ever, biniging diin nga ng National Amnesty Commission ang mandato nitong tumanggap at magproseso ng mga amnesty application mula sa mga dating rebelde na binubuo naman ng Moro National Liberation Front at mga makakaliwang grupo. Ito ang kinumpirma ni National Amnesty Commission Commissioner Nasser Morohom Salik sa ginanap na press conference sa lungsod ng Quezon kamakailan.
Ayon kay Nasser, ang amnestiyang ito ay alinsunod sa isang amnesty proclamations na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong nakalipas na taon. Batay sa pagtataya ng komisyon, maaaring umabot sa mahigit 100,000 mga aplikante ang inaasahan ng komisyon na mag-a-avail nito. Nilinaw rin ni Nasser na ang naturang bilang ay nanatiling tentative pa lamang. Ang pagproseso sa amnesty application ay magsisimula lamang matapos ang magiging pag-aproba ng Kongreso. Sa ulat, ang gobyerno ay mayroong 4 na programa na magkakaiba o magkakahiwalay para sa iba't ibang grupo. Kabilang na rito ang mga programa para yan sa Alex Boncayo Brigade, dating miyembro ng CPP-NPA-NDF, Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front. Kung maalala, naglabas nga ng Executive Order No. 47 si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Nobyembre na nakalipas na taon para sa paglikha ng National Amnesty Commission, kabilang na ang pagproseso sa mga amnesty applications. The grant of amnesty is done by the President. Ang mandato po ng National Amnesty Commission is to receive and process the amnesty applications and submit recommendations to the Office of the President, whether for the approval or denial of amnesty proclamation. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Naghatid na po yan sa atin sa oras na 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Puspusan pa rin ang paghahanda ng Office of the Civil Defense para sa pagtitiyak na walang may tatalang casualty sa panahon ng La Nina phenomenon sa ating bansa. Ang La Nina phenomenon, mga kabombo, ay tumutukoy sa panahon na labis ang mga pag-ulan na nagdudulot naman ng mga pagbaha sa malaking parte ng ating bansa sa naturang panahon na umiiral ang nasabing weather phenomenon. Ayon nga sa Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, para matiyak ang kaligtasan ng lahat at walang masawi, dapat na mapigilan ang iba't ibang posibleng epekto ng La Nina tulad na lamang ng mga pagbaha. Posible anya na ito ay dahil taon-taon ay sinasalanta tayo ng mga bagyo sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Nakagawian na anya na bago ang pagsisimula ng tag-ulan ay nagpapatupad ang mga ahensya ng pamahalaan para naman sa posibleng epekto ng bagyo at matinding mga pag-ulan ay may mga clearing operation na ginagawa sa mga ilog, ganun din sa mga daanan pa ng tubig doon sa mga creek at mga drainage system sa mga lokal na pamahalaan na kanilang inaasikaso. Subalit ang mahalagaan niya dito ay mapanatili at mapabuti ang pagsisikap at pag-apply ng mga araw-araw na aktibidad na may kinalaman sa pag-iingat, kaugnay pa rin sa mga dumarating na klase ng panahon sa atin. Mula sa mga nakalipas kasing kalamidad, para naman sa kasalukuyang mga paghahanda ay importante umano ang mga natutunan natin sa mga nakaraan na karanasan. Kaugnay nito ay nakikipagtulungan na ang Office of Civil Defense sa regional offices, ganun din sa iba't ibang government agencies para paghandaan ang panahon ng tag-ulan. Binigyang diin pa ng Office of Civil Defense official ang pakikipag-ugnayan sa lahat ng mga paghahanda kaugnay ng kaukulang mga hakbang hinggil dito. Base nga sa monitoring na inilabas na bulletin ng State Weather Agency, kasalukuyang nasa transition period na ang ating bansa papasok doon sa rainy season kung saan inaasahan naman ang mas madalas na ng mga pagbuhos ng ulan. At tinataya, mga kabombo, mga ka-Star Nation, na mararamdaman ang nasabing weather phenomenon na mas matindi naman mga pag-ulan. Yan ay sa huling quarter ng 2024. Ito yung epekto ng El Nino phenomenon na inaasahang magdadala ng mas maraming antas ng tubig at ganun din sasabayan ng mga bagyo at higit pa sa normal na pagbuhos ng ulan na magre-resulta sa pagbabaha, lalo na ng mga low-lying areas. Sa iba pa nating balita,
Pinuri ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ang Bureau of Immigration. Yan ay matapos na maharang at maaresto ang isang Australian drug trafficker na miyembro mano ng kilalang Mexican Sinaloa drug cartel. At kinilala ang suspect na si Gregor Johan Haas at siya ay 46 anyos, isang high-profile fugitive. Si Haas, mga kabombo, ay naaresto noong 15 ng Mayo ng taong kasalukuyan sa Bogo, Cebu matapos na magpalabas ng notice ang International Police at nagugat ang red notice sa isang reklamong kriminal na inihain ng mga otoridad ng Indonesia na inakusahan itong si Haas ng pagtatangka na makapagpuslit ng droga na nakatago sa floor ceramic at yan ay mula sa Guadalajara, Mexico patungo naman dun sa Indonesia. Ayon kay Remulla, ang pagkakaaresto kay Haas ay patunay ng dedikasyon ng Immigration Bureau na gampanan ang kanilang mandato at ipatupad ang mga umiiral na batas. Kasalukuyang nakakulong ngayon itong si Haas sa Warden Facility dyan sa bagong Diwa, Taguig City, habang nakabinbi naman yung deportation proceedings laban sa kanya at ito ay inaasahang mariresolba sa lalong madaling panahon. Samantala, nagkasang muli ng isang kilos protesta ang transport group na Malayang Alyansa ng Bus Employees at Laborers o Manibela ngayong araw, ika-20 ng Mayo sa taong kasalukuyan. Isinagawa ito sa iba't ibang lugar, kabilang na yan sa ilang bahagi ng Caloocan, Parañaque, Novaliches, Alabang at sa Sucat. Nagumpisa umano ang naturang kilos protesta kaninang alas 6 yan ng umaga, kasabay ng pagpasok ng mga pasahero at iba pang commuter sa kanilang mga opisina, habang nag-abiso naman ang Manibela na magtatagal ito hanggang bukas pa, Mayo 21. Ang kilos protesta nga na inlunsad ay bilang panawagan pa rin yan sa mga ahensya ng gobyerno na ibalik ang kanilang prangkisa. Pakinggan ang kanilang hinaing na payagan silang patuloy na makapasada at pagtatanggol sa kanilang hanap buhay. Wala naman tayo ng mga karagdagan pang report. Kaugnay po niyan, mga kabombo, yung mga transport strike na yan, ang grupong Piston ay ginigit na hindi maaaring ituring na kolorum yung kanilang mga kasamahan na namamasada kahit hindi sila consolidated dahil may mga pinanghahawakan daw silang patunay hinggil dito sa kanilang argumento. Alamin natin ang update mula kay Bombo Kelly Cordero. Giniit ng ilang transport group na lihitimo ang mga prangkisa nila kaya tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pamamasada. Ayon kay Modi Floranda, National President ng pagkakaisa ng mga samahan ng tsuper at operator nationwide o Piston, kaya lang naman expired ang kanilang prangkisa at nagkakaproblema sila ay dahil ayaw i-renew ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Binigyang diin na magkaiba ang kolorum dahil ang kolorum ay hindi pampasaherong mga sasakyan. Ipinaliwanag ni Floranda na wala rin daw basihan ang panghuhuli ng LTFRB sa mga unconsolidated jeepney. Sa inilabas daw kasing memorandum circular ng LTFRB, nakasaad na kung walang route rationalization sa iba't ibang ruta ay hindi pwedeng tanggalin ang mga pampublikong transportasyon. Sa ngayon, ayon kay Floranda, lumalabas na walang konkretong route rationalization sa buong National Capital Region. Ang buong NCR, ang buong 17 city ng NCR, ay wala pa pong mga route rationalization. Walang basihan, sabi ng LTFRB. Samantala, nauna nang iniulat na iginit din ng Manibela na babiyahe pa rin sila kahit na may mga banta dahil alam naman nila na hindi sila kolorum at may mga prangkisa sila. Ayon kay Manibela Chairman Marval Buena, hindi umano katwiran na dahil hindi sila nag-consolidate ay hindi na sila pwedeng bumiyahe at ire-revoke na ang kanilang prangkisa. Paulit-ulit na hinihiling ng mga transport group sa Supreme Court na maglabas ng temporary restraining order laban sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Gayunpaman, ang Korte Suprema ay hindi nagbigay ng temporary restraining order, kundi pinayagan ng Department of Transportation at Land Transportation Franchising and Regulatory Board na ituloy ang pagpapatupad ng programa matapos ang deadline ng konsolidasyon noong Abril 30. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Breaking News.
Mga kabombo, kagaya ng ating binabanggit kanina, yung mga update natin hinggil doon sa pangyayari sa Iran, wala ng buhay na natagpuan ng mga otoridad ang katawan ni Iran President Ibrahim Raisi at iba pang sakay ng helicopter na sinasakyan ng mga ito na unang napaulat na nawala nitong linggo. Kabilang sa mga kumpirmadong nasawi ay sina President Ibrahim Raisi at Foreign Minister Hussein Amir Abdullahian at Governor of Eastern Azerbaijan Province Malik Ramati at Tabriz Imam Muhammad Ali Alishem at yung piloto ng naturang helicopter, pati na ang co-pilot nito at crew chief, ang head ng security at bodyguard na kasama rin sa naturang biyahe. Kung maalala mga kabombo, mga ka-Star Nation, noong nakalipas na linggo, sakay nito ang Pangulo ng Iran patungo sana doon sa Tabriz City sa northwest part ng Iran. Pinaniniwala ang bumagsak ito sa bulubunduking bahagi ng Iran dahil sa masamang lagay ng panahon. Patuloy pa rin ang isinasagawang rescue and retrieval operation ng mga otoridad sa naturang lugar. Samantala, nakatakda namang pumalit bilang pinuno ng Iran itong si First Vice President Mohammad Mokber matapos na maitalanga itong masaklap na nangyari o sinapit nitong si Iran President Ibrahim Raisi. Abangan pa mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga update hinggil sa naturang development. Samantala sa mga balita pa dito naman sa Pilipinas, tumaas ang retail price ng karning manok ng 10 piso kada kilo. Na ibinebenta po yan ng hanggang 230 pesos kada kilo mula sa dating 220 pesos kada kilo ayon sa monitoring ng Department of Agriculture. Base nga sa kanilang latest na monitoring, sa mga palengke naman sa Metro Manila, ang mabibili na karning manok ay nasa pagitan po yan ng 170 pesos at 230 pesos kada kilo. Kaugnay nito ay idinaing naman ng United Broilers Raisers Association at ng Philippine Egg Board ang disparity sa pagitan ng farm gate price at retail price ng manok. Base kasi sa monitoring ng United Broilers Raisers Association sa farm gate price ng manok sa Luzon, nasa 119 pesos ang kada kilo doon sa Tarlac, 125 pesos kada kilo naman sa lalawigan ng Batangas, Pampanga at Cavite, at nasa 121 pesos kada kilo naman doon sa lalawigan ng Bulacan. Bunsod nito, ayon sa Chairman Emeritus ng United Broilers Raisers Association na si Gregorio San Diego, nagpasya ang mga broiler farmers na bawasan muna ang kanilang produksyon dahil wala na silang nakikita at sa halip ay nalulugi na sa nakalipas na 8 buwan. Samantala, sinabi naman ni San Diego na ang desisyon ng Department of Agriculture na isama na rin ang itlog sa kanilang relief packs ng Department of Social Welfare and Development ay isa daw win-win solution ng pamahalaan sa gitna na rin yan ng labis na supply ng itlog at patuloy pa rin na pagbaba ng farm gate price. Sa iba pang balita, inihayag ng Presidential Communications Office ngayong linggo na nagbebenta na ang Department of Agriculture ng bigas sa halagang 29 pesos ang kada kilogram at yan ay sa 5 tindahan ng Kadiwa sa Metro Manila. Ang mga tindahan ito, mga kabombo ng Kadiwa, ay matatagpuan dyan sa may Department of Agriculture Central Office sa Quezon City. Yung Kadiwa ng Pangulo Store doon sa Bureau of Plant Industry, dyan naman sa area ng Malate sa lungsod ng Maynila, at Kadiwa Store doon sa Barangay 167, Caloocan City. Mayroon din sa Kadiwa sa Housing Lamesa Street doon sa Barangay Ugong, Valenzuela, at Kadiwa Center dyan sa area naman ng Filpida at yan ay sa Talundos, Las Piñas City. Sa pahayag nga ng Presidential Communications Office, sinabi ng Department of Agriculture na ang bawat sambahayan ay maaaring makabili ng maximum na 5 kilo ng bigas, depende doon sa availability sa mga tindahan kanilang tinungo. Ang iba pang pagkain tulad ng isda, itlog, sibuyas, bawang, gulay at prutas ay makakakuha rin doon sa mga Kadiwa stores.
magpapatuloy naman ang pagbebenta ng ganitong halaga ng bigas kada kilogram, yung 29 pesos kada kilogram, kasabayan ng inaasahang mahigit 100 milyon na kilo ng bigas pagsapit ng Agosto ngayong taon sa pamamagitan ng Contract Farming Agreement sa Farmers Cooperative Association. At ayon nga sa Department of Agriculture, magtutuloy-tuloy pa ang naturang proyekto. Samantala naman, kumuha po tayo ng karagdagang detalye kaugnay doon sa sospek sa pagbebenta ng sanggol online na nadakip na. Samantalang Department of Social Welfare and Development naman nababahala sa talamak ngayon na unauthorized adoption dito sa bansa. Kaugnay niyan, may kabuuan pang pag-uulat si Bombo Joanna Martinez. Nadakip na ang 2 suspect sa pagbebenta ng sanggol online sa isinagawang buy-bust operation ng Philippine National Police. Ayon kay Philippine National Police Chief of Anti-Trafficking in Person Division of Women and Children Protection Center, Police Colonel Renato Mercado, ang kaso raw na ito ay binigay sa kanila ng National Authority for Child Care kung saan mayroon silang minamanmanan na 3 page online na nagbebenta umano ng mga sanggol. Dahil dito, nagkasa ang Philippine National Police ng isang undercover operations at nagpanggap na bibili upang makausap ang tao sa likod ng nasabing pagbebenta. Pagkatapos umano ng mahabang usapan ay nakumbinsi na nila ang nanay at agent kung kaya't agad na silang sumugod at doon na nangyari ang naturang hulihan. From Tondo, Manila, so she travel as far as Dasmariñas City to connect with the broker, and then doon na po kami nagkita at doon na po namin na-intercept yung 2 suspect and eventually the rescue of the victim. So eventually they were arrested, and now the 2 suspects were now detained in our custodial facility in Camp Crame in WCPC custodial facility. Dagdag din ni Mercado, haharap ang suspect sa kasong Republic Act 9208 o mas kilala sa tawag na Anti-Trafficking in Person Act of 2003 na ipinapataw sa mga taong sangkot sa human trafficking. Lubos namang nababahala sa Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian hinggil sa issue ng unauthorized adoption na isinasagawa sa social media. Aniya, may mga magulang kasi na pinapost online ang kanilang anak na tila parang commodity o bagay lamang at sinasabing mayroon daw silang ganitong klaseng bata, sabay tanong kung may gusto bang umampun dito kasama ang naturang presyo para sa sanggol. Habang may ibang kaso naman na may nagpo-post at nagtatanong kung may kakilala ba silang nagbebenta ng bata sa ganitong klaseng halaga. Worrisome siya kasi 1, lumalaganap. 2, this is a cruel form of child exploitation, at the same time a cruel form of human trafficking. Remember dun sa Expanded Anti-Human Trafficking Act, these acts are already covered: unauthorized adoptions or child laundering. Any form kasi of adoption being conducted outside the National Authority on Child Care guidelines and rules are considered a form of human trafficking and child laundering. Samantala, patuloy na kumikilos ang Department of Social Welfare and Development, katuwang ang Philippine National Police at National Authority for Child Care upang mapanagot ang suspect at iba pang mga taong gumagawa ng ganitong klaseng kagimbal-gimbal na krimen. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 19 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Inanunsyo ng Department of Trade and Industry na hindi muna magtataas ng presyo sa ilang mga food products. Ito ay resulta na rin ng pakikipagpulong ng ahensya sa mga manufacturer para matugunan ang hinaing ng consumer sa gitna ng inflation at El Nino phenomenon. Ayon kay Assistant Secretary Amanda Nograles, Supervising Head ng Department of Trade and Industry Consumer Protection Group, nag-commit sa kanila ang nasa para sa 60 araw na price freeze ang bawat manufacturer sa magkakaibang petsa. Kabilang sa mga produktong walang magiging pagtaas sa kanilang presyo ay ang processed foods, bottled waters, processed milk at instant noodles. At sinabi nga ng Department of Trade and Industry official na patuloy pa sila na nakikipag-usap at nakakatanggap naman ng abiso mula sa mga manufacturer. Kaya't dadami pa niya ang listahan ng mga
naturang kumpanya na nangangako na magkakaroon ng bayanihan para hindi muna mabigatan ang ating mga consumer sa pamamagitan ng pagpapairal ng price freeze o walang magiging paggalaw sa presyo ng mga paninda. Samantala, bumaba naman ang kaso ng dengue sa bansa nitong nakalipas na huling 2 linggo ng buwan ng Abril. Ayon sa Department of Health na mayroong 5,380 na kaso ang naitala noong Marso 24 hanggang Abril 6, habang nitong Abril 21 hanggang Mayo 4 ay mayroong 3,634 o mayroong hanggang 30% pagbaba. Mulaan niya noong pagsisimula ng 2024 ay mayroong kabuang 459,267 na kaso ng dengue ang naitala ng Department of Health, kung saan 164 dito ang nasawi. Dahil sa nalalapit naman na panahon ng tag-ulan ay muling nagpaalala si Health Secretary Teodoro Herbosa sa publiko na puksain ang mga pinamumugaran ng mga lamok sa kanilang lugar. Kuha pa tayo ng mga karagdagang report. Siyam na opisyal ng Philippine National Police Special Action Force sinibak sa pwesto. Yan ay kasunod ng alarm scandal na kinasasangkutan ng 2 tauhan ng Special Action Force ng pambansang pulisya. Alamin natin ang iba pang mga update hatid ni Bombo Marlene Padiernos. Siyam na opisyal ng Philippine National Police Special Action Force sa Mindanao ang sinibak sa pwesto ng liderato ng Philippine National Police. Kasunod nga ito ng pagkakaresto sa 2 miyembro ng Philippine National Police Special Action Force matapos na masangkot ang mga ito sa insidente ng alarm scandal noong Mayo 18 ng taong kasalukuyan sa bahagi ng Ayala, Alabang Village sa Muntinlupa City. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil, batay sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad ay napag-alaman na ang dalawa ay nakadestino sa Mindanao at hindi otorisadong nagtungo dito sa Metro Manila. Dahil dito hindi lamang ang naturang mga arestadong individual ang papatawan ng kaukulang kaparusahan, kundi maging ang mga opisyal na mas nakakatataas sa kanila, kabilang na ang kanilang battalion commander, company commander, platoon leaders at gayon rin iba mga tauhan na mayroong direct supervision sa naturang mga sospek. Ito ay upang magbigay daan sa sinasagawang malalimang investigasyon higil sa naturang kaso upang alamin ang buong katotohanan sa likod na naging paglabag ng mga sospek sa grave irregularity in the performance of duty na layunin din na tiyakin ang transparency ng naturang kaso, gayon din accountability ng mga sangkot ng mga individual. Ayon kay General Marbil, posibleng pag-ibigay ng security escort ang dahilan kung bakit narito sa Metro Manila ang dalawa. Ngunit sa ngayon ay hindi pa anya makumpirma ang mga balitang isang Chinese national ang kanila sineserbisyohan. Gayunpaman ay nilinaw ng hepe ng pambansang pulisya na malaking paglabag sa kanilang regulasyon sapagkat hindi kabilang sa kanilang tungkulin ang pag-ibigay ng seguridad sa isang VIP. Liban na lamang kung ito ay inilabas na utos ng Police Security and Protection Group. Kaugnay nito ay binigyan din ni PNP Chief Marbil na hindi nila kukonsintihin ang ganitong pag-uugali ng mga tuhuhan ng pambansang pulisya na lumalabag sa sunumpaang mandato ng kapulisan. Kaugnay niyan mga kabombo, ating pakinggan ang bahagi ng kanyang pahayag. It's with regard to SAFN po. And talaga po, tunay po at nangyari po yan, and we already arrested these people and filed a case against them. So, 2 TAF for moonlighting. And in fact, it was reported by or NCR PO na talagang restricted po yung dalawa. With regard dun sa authorization nila, we are investigating po yung director ng SAF and all the battalion commander who is involved. And we might make sure na mga itong involved na to will not in any way last in the service. Yan po yung mapapangako po namin dun sa mga involved na tao natin. We do not tolerate our people going outside their boundaries. They were assigned in Mindanao, and naggugulat po kami ba't nandito po, and talagang hindi po dapat nangyayari yan, especially dito dun sa special unit. Kung maalala, una ng tiniyak ng Special Action Force sa publiko na ang mga insidente na ito ay sineseryoso ng kanilang hanay, kasabay ng pagsiguro na mabibigyan ng disciplinary measures ang mga tauhang makapatunayang sangkot sa nasabing kaso. Kasabay nito, binigyan din ng turang hanay ng kapulisan na natili silang dedikado sa pagbibigay ng serbisyo at pagprotekta sa bansa maging sa taong bayan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Dumako na tayo sa mga karagdagan pang balita sa lalawigan. Ang Alliance for the Family Foundation Philippines Incorporated naniniwalang sisirain daw ng divorce bill ang pamilyang Pilipino kapag tuluyan na itong naipasa sa Kongreso. Kaugnay niyan, may nakapanayan pa ang Bombo Radio Iloilo. Naniniwala ang isang multi-sectoral organization na makakasira sa pamilyang Pilipino kapag ipinasang absolute divorce bill ng Kongreso. Ito ay sa gitna na rin ng pag-usad sa Kamara ng House Bill 9349 o Absolute Divorce Bill sa pangunguna ni Albay lawmaker Ed Salagman na isa sa mga paunahing may akda ng panukala. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Attorney Joel Arzaga, Vice President ng Alliance for the Family Foundation Philippines Incorporated, sinabi nito na malinaw ang isinasaad sa Section 2 ng Article 15 ng 1987 Constitution na dapat bigyang proteksyon ng pamahalaan ang kasal sapagkat ito ang pundasyon ng lipunan. Ayon kay Arzaga, sa diborso hindi lamang ang mga mag-asawang may suliranin sa pagsasamang apektado, kundi ang bawat pamilyang Pilipino. Sinabi ni Arzaga na naging basihan ng mga mambabatas na nagsusulong ng diborso ang isang bahagi ng Commonwealth Act na ipinatupad noong panahon ng pananakop ng mga Amerikano kung saan pansamantalang ipinatupad ang diborso. Nagbabala rin si Arzaga sa pag-iidolo ng ilan sa Western culture na nais gayahin ang diborso, lalo't sa Amerika na itala ang 50% paghihiwalay ng mga mag-asawa sa first marriage, 60% sa second marriage at 70% sa third marriages. Hindi naman daw isinasantabi ang domestic abuse sa bansa, ngunit hindi rin daw diborsyo ang sagot sa problema kundi ang pagpapaigting sa mga programang magsusulong na higit na magpapatatag ng pagsasama ng mag-asawa ng may pagmamahal at pagkakaisa. Nakahanda naman ang organisasyon na makipagpulong sa mga mambabatas at ilahad ang resulta ng kanilang pananaliksik, gayon din ang position papers na magpapakita sa negatibong epekto ng diborsyo sa pamilya at sa lipunan. Isang nakakabahalang pangyayari sa ating Kongreso dahil alam naman natin at madaming datos ang nagpapakita na itong divorce bill na ito ay talagang makakasira sa ating pamilya at sa ating institusyon na ating pinapangalagaan, yung institusyon ng kasal. Kaya kami sa ALFI ay nananawagan kami sa lahat ng ating mga mambabatas at sa lahat ng ating mga kapwa Pilipino na pigilan natin yung pag-usad nitong panukalang batas na ito. Si Attorney Joel Arzaga. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Panghuhuli para sa mga unconsolidated jeepneys dapat muna raw ipagpaliban habang hindi pa natatapos ang pagdinig ng korte dyan sa naturang usapin. Nakabinbin pa rin dyan sa Supreme Court at meron din na pagdinig dun sa mababang kapulungan ng Kongreso para naman sa modernization ng mga jeepney at iba pang pampublikong sasakyan. Alamin natin ang kabuuang ulat na kalap ng Bombo Radio Kawayan. Nanawagan ang National Public Transport Coalition na wag munang manghuli ng mga unconsolidated jeepney drivers hanggat hindi pa natatapos ang mga pagdinig ng Kongreso sa Jeepney Modernization Program. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay National Public Transport Coalition Chairman Ariel Lim, sinabi niya na maliban sa malaking bahagdan pa ng mga jeepney drivers ang hindi pa consolidated sa Metro Manila, ay may mga problema rin kinakaharap ang mga jeepney drivers na humabol sa consolidation. Kabilang na niya rito ang mga hindi tinanggap na application for consolidation dahil sa may mga nauna nang nakapag-apply sa ilang ruta. Sakali man anya na magkaroon ng hulian ay tiyak anyang maraming traditional jeepney drivers ang maapektuhan. Nanawagan din si Lim kay Pangulong Marcos na hintayin na lang muna ang resulta ng investigasyon ng Kongreso bago magpasya sa jeepney modernization. Bukas, 21 ng Mayo ay nakatakda ang susunod na pagdinig ng Kongreso kaugnay sa jeepney modernization. Ang panawagan ko lang, especially kay President Bongbong Marcos, no, gaya ng sinasabi ko noon pa, antayin niya munang gumulong yung investigasyon bago magdesisyon na i-report lang ng DOTR at ng LTFRB. Kasi alam mo, nalalansi ang ating Pangulo, hindi alam ni BBM kung ano yung nangyayari talaga. So kung ang i-report sa kanya maayos pero hindi pala, eto, yun ang magkakaproblema. Kaya tuloy, nagpipit-flapping sila. Palagi silang nagbabago pag nakita na nilang may problema.
Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ito namang pahayag ng China, partikular na yung atas para sa China Coast Guard na hulihin yung mga dayuhang tatawid daw sa kanilang inaangkin na territorial water umano ay posibleng hudyat ng posibleng armed conflict. Ayon naman yan sa isang political analyst, may nakalap na impormasyon ang Bombo Radio Dagupan. Maaring magdulot ng armed conflict. Ito ang ibinahagi ni Attorney Michael Henry Cinco, political analyst, na naging panayam sa kanya ng Bombo Radio Dagupan hinggil sa umano'y inaprobahang bagong regulasyon ng China kung saan ay binigyan ito ng kapangyarihan ng Coast Guard na hulihin ang mga dayuhang tatawid sa kanilang border at ikulong ng hanggang 60 araw nang walang paglilitis na inaasahang magiging epektibo sa Hunyo 15 ngayong taon. Matatandaan na inilabas ng China ang bagong regulasyon kasabay ng isinagawang civilian mission ng atin ito coalition sa Scarborough Shoal. Ayon kay Cinco, kung mangyari ay ang panukala sa ating teritoryo ay malinaw na magiging paglabag ito sa international law conventions kung saan ay maaring sumangguni ang bansang Pilipinas sa United Nations, International Criminal Court at International Tribunal for the Law of the Sea. Ibinigyan din ni Cinco na pwedeng maghain ang pamahalaan ng criminal investigation sa kanila sa napaulat na wiretapping issue dahil malinaw na isa itong krimen, bagay na taliwasan ni rekomendang legislative investigation. Kaugnay nito, nanindigan naman si Attorney Cinco na kinakailangan na maghanda ng pamahalaan, partikular ng Philippine Coast Guard at Philippine Navy dahil sa banta ng armed conflicts kung hindi maunawaan ng China ang patuloy na aksyon ng bansa na payapa at diplomatikong pamamaraan. Yung ating mga kababayan na mga isda, patuloy pa rin ang kanilang karapatan na mangisda doon sa teritoryo natin sa West Philippine Sea. At walang sino mang bansa, China, US o kung sino man, ang pwedeng magpigil sa kanila sa paggawa o sa pagpatuloy ng kanilang hanap buhay. Ang isda, huwag silang matakot kasi teritoryo natin yun at walang karapatan sino mang bansa ang pagpigilan sila na mangisda doon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, ang Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Designer mula sa Quezon City wagi sa kanyang Filipino-inspired craft sa isang international competition sa Hong Kong. Kaugnay niyan, may chika pang Star FM Manila. Hindi makapaniwala at dream come true para sa Filipino designer na si Ivan Fabia matapos itanghal bilang overall winner sa katatapos lamang na EPLF 2024 Hong Kong Design a Bag Competition para sa kanyang bag entry na pinangalanang Rooted. Sa exclusive interview ng Star FM Manila sa designer mula Quezon City, ang mga endemic mangrove sa ating bansa ang naging inspirasyon niya upang mabuo ang konsepto ng kanyang award-winning bag. Pagbabahagi pa ni Ivan, nais niyang makatulong na payabungin pa ang Filipino craftsmanship at artistry. Back then sabi ko, ano ba yung design identity ko? Ano yung design DNA ko as a designer? Little did I know na sa patuloy na paggawa ko, we have so much stories to tell. And itong stories na gusto kong sabihin, ito yung patuloy na nag-i-ignite sa passion ko to design things, to design products. Kasi ito na yung way ko para ma-document yung heritage natin, yung culture natin as Filipinos. Ito na yung part ko as a designer to continually tell stories about who we are, yung part ng history natin, and yung culture natin in general. May mensahe naman ng designer sa lahat ng sumuporta, naniwala at tumulong sa kanyang journey. Sobrang nagpapasalamat ako kasi naniniwala ako na this journey won't be possible. First, without God who helped me all throughout the journey, and second, without the community of people na naniniwala at sumusuporta sa akin.
sobrang nagpapasalamat ako sa lahat ng tao behind this bag, sa creation niya pa lang, sa parents ko, sa family, and all. Sila yung nagiging backbone mo every time. So I'm so grateful for all the supports that I'm continually having. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Manila sa designer na si Ivan Favia. Mula dito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila nag-uulat, Star DJ Kimi Gora para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, manatiling nakatutok sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. At kung kayo ay babiyahe, huwag mag-alala. Meron po tayong Bombo mobile application. Ito'y magagamit natin para masubaybayan yung mga paborito ninyong programa. At kahit kayo ay nandyan sa Luzon, Visayas o Mindanao, ay masusubaybayan yung inyong mga paboritong himpilan sapagkat ito ay konektado sa ating 31 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. At available din mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating mga programa sa YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. At para naman sa Facebook Live, matutunghayan ang mga programa para sa ating mga paboritong himpilan ng Bombo Radio Philippines, lalo na halimbawa dyan sa Visayas, yung mga Ilonggo speaking na kababayan po natin, ibig ninyong mapakinggan yung mga himpilan na Ilonggo speaking din, ay para po sa inyo yung Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Para naman sa mga Akyanon, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. At doon sa mga Waray ay mapapakinggan at mapapanood sa Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka-Star Nation, samahan niyo po kami na manalangin ng Orasyong Pirata for obligatory prayer to request for rain. God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures, we humbly ask you to grant us relief from the extreme heat that besets your people at this time, disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command, the wind and the seas obey. Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Filipino people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us, for the protection of our land and our people, whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Guadalupe, pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 9 minuto na nakaligad sa takna siningalauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Liwat nga ginpanindugan ni Mayor Jerry Treñas nga nag-agi sa husto sini nga proseso ang pagdemolish sang fasad sa Iloilo Central Market. Apang sa ginpahayag ni Dr. Ivan Anthony Hinares
sa aton sining mga kabombo sa National Commission for Culture and the Arts ti mayara kuno sang ginapatigayon sining pagpangusisa or investigasyon. Rason nga ti si Mayor dagakigin kay sala kunong reporting sang print media sa aton sining mga kabombo. Anyway, istoryanta na dugang iplastar naton kaupod sa report ni Bombo Angel Tangel. Sa report, please come in. Liwat nga nandugan diri Bombot Siyam sa iliilis ni Mayor Jerry Treñas nga nagsunod sa insakto nga proseso ang syudad sa pagguba sa fasad sa Iloilo Central Market. Sa interview sa Bombo Radio, kay Mayor Jerry Treñas, inpahayag nga may yara o kung may ara ang syudad sang direkta na komunikasyon kag mga nagakailong nga papeles nga ginhatag sa bahin sa National Historical Commission of the Philippines. Rason gintagaan iniman sila sang go signal sang komisyon para mag-demolish sang fasada. Kag ang proseso diri Bombo Siyam nga una ang ginhimo sa office sa building official gin-inspection nila ang fasad kung sa diin nakitaan nila sang mga major cracks. Kag ginrekomendar anay una for retrofitting para nati ma-preserve ang ining historical value niya. Kag may istoryahan naman nga i-demolish if hindi gid kaya sang retrofitting. Kag gintawag or gin-declare sang office of the building official nga dangerous structure ang fasad kag ginpa-vacate. Kumbaga wala dapat sang mga pumuluyo, mga persona na makastay sa idalom sang fasad or lapit sa fasad kay delikado na ini siya Bombo Siyam. Si ang SM nga partner sa city government, ang PPP, nag-try sila na i-retrofit ang fasad pero tinakitaan nga nagakalapudpud na gid ang semento. Kag ang SM nag-apply sang demolition permit diri sa bahin sang Obo. Pero before ini ginaprubahan anay kuno Bombo Siyam, nag-istorya anay o nag-istoryahan anay sa bahin sang Heritage Council sa bahin sa city. Kag before ini ginatagan or nag-approve man pati ang National Historical Commission of the Philippines na naghatag man sang green flag. Kag pati sila ginatagan man sang kopya sang demolition order. Tibot silingon nag-aamo na yung Bombo Siyam ni proseso. Pero may isa ka forum sa bahin sa National Museum of the Philippines kag isa sa mga 9 speaker diri si Dr. Ivan Anthony Henares, ang Secretary General sa UNESCO National Commission of the Philippines. Ginpamangkot ini siya about sa iya ideya sa natabo nga pagguba sang fasad sa bahin sa Iloilo Central Market. Kag naghambal ini siya nga ginalantaw na nila ang plastada kag ang do natabo gid Bombo Siyam kay ginastoryahan naman nila kag ginalantaw nga imbestigaran ini siya sang mga cultural agencies. Pero nagsa sa bahin or nagkuha ang mga statement ni Dr. Henares pamaagi manabi sa media mga clips sa iyang interview. Kag upon clarification, naghambal siya in behalf kuno o kung naghambal siya sa may press con as commissioner sa National Commission for Culture and Arts, hindi bilang Secretary General sa UNESCO National Commission of the Philippines. Pero contact ini siya galit ni Mayor Jerry Treñas Bombo Siyam kag si daw nagwa diri naghuga siya sang kamot kag naghambal siya nga wala ko niya sang formal investigation na ginaobra ang UNESCO National Commission of the Philippines sa sining problema or ang istorya sa bahin sang pagguba sang fasad diri sa bahin sang Iloilo City. Kag gintawag naman ni Mayor Jerry Treñas nga irresponsible reporting kuno ang ginhimo kag handa siya kuno magpasaka sang kaso. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa nga interview. Ginpadala to sa National Historical Commission. Yes, ako na budlay bla kay lain nga agency, mambal naman parte sa lain nga agency. Kag hindi man mga engineer, hindi man mga architect, mga way pulos. Why kadtoan ni kita ginasunod ang tanan nga mga kinanlan. Why kita din shortcut? Oh, ano karon mangkot nyo? Di mga labutaw lang istorya. Dason ano pa? Gagi na investigar ako, daputa. Investiga? Bilat sa nga amaya. Permi lang bala nga daw may sala kita di permi nga ginaobra. Commissioner Henares has said that this is irresponsible reporting.
Because he never said that UNESCO is investigating Iloilo City. Ano pulos yung mga ginatunan nyo sa eskwelahan man? Amo na klase nyo nga reporting? Ang budlay bala kay kada isa mahambal nga do maalam. Kung mangin alamon ka, tani-tunan man ninyo kung anong ginahambal nyo. Ako ya, ready ko ya. Ang kinasway ta. You know, Arya, based on what you are saying, I can file cases against you. Because Commissioner Henares himself has disowned the statement that you are reporting. Ari di sa akong text, why ka mo kabalo, text na sa akon. I can file cases against you. And as a matter of fact, I am filing 3 separate cases against Nerio Luan before the end of this week. Sobra na eh. Ako ya, kapoy na. Kung gusto, kinasuhay lang ito, di nga kinasuhay. You know, I have a law office. I have always refrained from filing cases against anyone. Pero subong sobra na. Kapoy na. Magpabaya lang ko. Daw ako pa di kaluluoy bla. Oh, sige. Bring it on. Because I am ready also to fight. I'm in a fighting mood. Why gani investigation? You know, there is no investigation. And people are trying to bring this thing, kadako gid nga bagay. There is nothing. Ano di yung text ni Henares? Sabi niyo, why ko ka balon ni sa telepono. Gusto niyo, tawagon ko subong. Para ang balon niya nga sinode ang nagabinoteg. No formal investigation. Kabudlay pala sa inyo, kaya sabi niyo, kamo lang ka balon eh. Nasundo kinapadako, tagid. Ano di, sinog investigar? Kaya rato tanan, may papel na si Reggie nga ginpadalaya tong plano. Ginsabat siya ni at that time chair sino gani ito? Escalante. Di ko na-investigahon nila sa Escalante. Ano yamon man? Hindi ka nagali ni kasalig sa mga gobyerno. Sa di nagalin ang word nga irresponsible reporting. Commissioner Henares himself. You know, kabalo ka mo kapila na nadagdag ang slab. Ang uli ito, ang nagkakaon to sa pupoy. Gusto nyo gid may mapatay dira? Anong inyong liwat-liwat? Office of Building Official. Nagambal sa subong hindi na safe. Pilito nyo nga safe. You know, ano nga klase ni nga utok at hindi nga ginausan man? Si Nerio Luan is not a member of the media. It is not his job to ridicule, belittle, besmirch the reputation of any public official here in Iloilo. Ari mo, ay subong takaan ako. It's about time. Gambal lang ubo. Nga piliton nyo. Arao. Why kita ga tago-tago bala? Bininyo, ginatago-tago tadi. Gabaling aso si Mayor Jerry Triñas ba? Oo. Galumpat gani bombotsyam yung cellphone ko. Oo. Gatayog kapila gito sa pamosdak to. Oo. Oo. Te ari bombotsyam mo may statement bala kita diri para sa kaklaruhan man sa time sa mga kabombo naton kung may kamatukuran or like directly mismo nga statement ni Dr. Ivan Anthony Henares nga hambal niya nga imbestigaran ining issue sa bahin sa fasad sang Iloilo Central Market. Matian bala bombotsyam ang kabahin sa nga pagpahayag ni Dr. Ivan Anthony Henares sa nga abi iya man nga statement. Good afternoon po. I'm Japs. I'm from Iloilo. I'm a seafarer. Just for context, before I ask the question, in Iloilo City, the local government unit has this vision of
making all of its public markets modernized in every district. So there is this one issue which is related to the Iloilo Central Market situated in city proper. And this didn't sit well with some of Ilonggos, and someone posted an issue that is concerning about the Art Deco in Iloilo Central Market. So to be fair, I asked a friend from the Iloilo City government to know their take on this. And he said that after the assessment of the retrofitting, they found out that the structure was, the structural integrity of the Art Deco is not safe for restoration. So their plan was to actually create a replica of that. So my question is, as advocate for national heritage, do you draw a line between consideration of public safety and advocating for cultural heritage? And if you do, when do you, in essence, draw that line? And last question, what's your take on national heritage being made into a replica? Thank you. Okay. To respond to your question, I do know that this is still a very hot topic right now, even within the cultural agencies. But the first question that we need clear answers for. Pause na pause. Okay. Ang kasabat ni Bombo Angel, amo ni si Dr. Ivan Anthony Hinares. Ang namangkot to isa kasi Ferrer nga taga syudad sa Iloilo. Oo, concerned to siya nga daw parang kabahin sa ilang forum manabi. Alright, so ang nagasabat subong sa liwat si Dr. Ivan Anthony Hinares. Continue please, engineer. The first question that we need clear answers for are whether the Iloilo City government was able to get a go signal to demolish it after they found out that it was structurally unsound. There is a process. I believe when the NHCP approved the development plan, there was no mention there of a demolition of the tower. So if they found out that it was structurally unsound, they could not unilaterally demolish the structure. And that's what we're trying to find out right now. Was there an approval for them to actually demolish the structure? Second, when you say something is structurally unsound, of course there is a public safety issue here. But there is also a possibility of retrofitting buildings. And that's our problem. Does it mean that every heritage structure, when it is declared structurally unsound, it is now for demolition? Is that how we are going to go about it? So everybody can just have their building declared structurally unsound and then they can demolish their building because it is structurally unsound. We are already in an age of modern technology where we can retrofit so many structures. It's being done all over the world. And here we are in the Philippines using an excuse that something is structurally unsound, using this paradigm of public safety when there is modern technology that can retrofit a historic structure. So let's not use structurally unsound as a reason for demolition. In fact, structurally unsound should not even be a consideration when we decide what the heritage significance of a structure is. If it is significant, let us find a way to preserve it. No? Now, question about replicas. Of course, we don't want replicas. I was not in the government when the Meralco building in San Marcelino was demolished, and the NHCP gave instructions that gumawa na lang kayo ng replica ng Furies and then you can demolish the original. So now you have a replica of the Furies, a cast of the Furies in Adamson, but the original was demolished when it could have been transferred here to the National Museum, right? And that is the paradigm that we are trying to change. If the original is there, why do we need to demolish the original? Diba? There is a way to retrofit it. I really felt bad about the Furies. That was an NHCP decision.
at that time, that you will just make a cast of the original. You know, I know Jeremy would have wanted to have the Furies here in the National Museum, diba? But the decision was unilaterally made by one agency at that time, no? A different chairperson at that time. So, again, why do we need replicas when the original is still standing? No? So, the Iloilo City Market is a very complicated case, and we are trying to look at it as objectively as possible. I know there are a lot of passionate discussions about it online, but you know, the questions are simple. Did you follow procedures? And that will be the basis of whatever decision the NCCA will come out with, whether procedures were followed. And of course, if procedures were not followed, there are also corresponding actions that need to be undertaken. You know? So I hope I was able to answer that, all those questions. Do we want replicas? If the original is there, why do we need a replica? No. Second, about safety, public safety. It's the best excuse that everyone is giving to demolish a heritage structure right now. But with the advancement of technology around the world, especially with engineering advancements, we can always retrofit a building to be able to preserve a heritage structure. So that's my response to your two questions. Thank you, sir. Bombo Angel? Oo. Bombo Cham na batian sang mga kabombo natin diri ang kabahin sang pagpahayag ni Dr. Ivan Anthony Hinares, ang Secretary General sa UNESCO National Commission of the Philippines. And after that, sa batabi ni Dr. Hinares, nag-follow up question diri Bombo Cham, si Mr. Narieluhan, kag si Kim Sabatman diri sa natundan nga they're looking into it, kag they're investigating kuno the matters diri sa bahin sa Iloilo City. Pero ang nagagawa diri nga storya, gin-deny niya kini Mayor Jerry Treñas nga may ara investigation ang UNESCO diri sa bahin sa syudad nga about sa fasad. Pero ang iyang hambal nga he is speaking daw in behalf of NCCA nga ang bilang commissioner kuno sa National Commission for Culture and Arts, pero amo na ning statement si Mayor Jerry Treñas nga nag-asog diri ang ilong abi pong Pocham kagatito hindi man nami diri ang iyang pag-feedback sa bahin sa media kay amo to kuno ang timpag ko ang storya nga wala man kuno kahambal si Hinares nga may investigation kuno Bombo Cham. Kung ako maglantaw, hindi man niya siling tawag sinigan niya literal nga term nga investigation, pero kung balik-balikan pakag kung nabatian sa mga kabumbo naton, kung nabatian ninyo ang pahayag ni Dr. Hinares, sini niya, that's what we are trying to find out right now. But silingon, nagapangusisa sila. Bombo Angel, kung bala nag-agi sa eksakto siniyang proseso, pero ang bagan ni Mayor Jerry Treñas nag-agi ini sa eksakto siniyang proseso. Kay una-una kuno, wala man iya na mention nga mayara sang demolisyon sang tower. Pero upon the inspection abi sang Office of the Building Official, nagpagwa man gani isang mga documents dira nga dilapidated na, may mga debris na nga nagakahulog, may ang ginalikawan diri is ang may maigo, bala may madisgrasya. Amo na yang ginaulikdan sang city government ni Mayor Jerry Treñas. Kiti ni man gusto si Mayor Jerry Treñas nga amo tumlang balya kaon kada imo batsoy hulugan kada karon sang malainumol nga debris ti. Sus Maria kagusip, no? Bisan ano pa na kadamo sang utok kaom dos batsoy malapta man nagyapo ng utok kung hulugan ka sa ulo. Anyway, amo na ni karon ng sitwasyon, but dugang pagani ni Dr. Hinares sa inya amo na sa karon ng isa man sa mga ginatutukan naton nga hindi lang iya kung tani pag ikapital ang public safety, no? Kag ang ginatawag sini iyang structurally unsound, kay damo-damo man kuno iya sang teknolohiya all over the world nga ginagamit for retrofitting
O galing kiti ambal naman ni ubos niya hindi ta na nagini ma-retrofit, hindi ta na ni tawag siya ni madisponiran pa abi sa aton sini nga mga kabombo. Well, ang retrofitting kon abagahon guro sang SMDC, ako yung nagapati ko nga sarang ma-retrofit. Bangod man sang ila sining kapasidad in terms sa gasto abi sa retrofitting, kag may mga equipment man ini sila siguro dira sa aton sining mga kabombo para nga ma-retrofit ining tower sang Central Market, pero mas ginpili nga i-demolish na lang. Now, pasalig sang city government kag sang kontraktor sang Iloilo Central Market nga himuon kuno nilang exact nga itsura sining tower. Kung si Dr. Ivan Hinares pa sinya hindi tayo gusto sa mga ginatawag sinang replika, kay kun ara pa man lang ang structure, why not tabi nga mag-settle kita for the replica kung pwede ta malang gani iya ma-retrofit kay kadamo iya sang pamaagi, kag may mga equipment naman nga sarang sa sining ginatawag nga retrofitting, Bombo Angel. Kaya umulaga ni Bombo Cham, no, nga tilim plastar man diri sang office of the building officials, ang mga nakita nila may mga mga crack na mikuno sa slab, may mga deterioration nga sang mga asalog, may crack man sa dingding, madamo na nga mga nga mga findings at ipagawa sa office of the building official bago ko na maglabot sa punto ng demolition. Pero ang isa man din sa concern sa mga kabombo nato, before yung demolish, kung amugit man ang dikta, pag amugit man ang resulta sang abi investigasyon nila, muntani nagpabalo sa publiko, kag mahatagan sang naplastaran sang maayo palang assessment Bombo Cham, kag tiwa na naglabot sa amo abi nga punto sa mga kabombo naton. All right. Si Bombo Angel Pichilierta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan. Kung ang city government pa nagahambal nga nag-agi sa eksakto sini iya nga proseso, and then may kantana naman sa statement ni Dr. Hinares, tigin panginwala niya iya gulpihada ini. Tiyang nalaskaran karon ang sabahin iya sang print media kay sala kunong ila si ang irresponsible reporting kuno ang natabo. Now, sa aton sini nga mga kabombo, gimplastan tani magtimbang nga bahin, nabatian yung statement ni Dr. Ivan Hinares sa aton sini nga mga kabombo, no? Pero kung lang taon naton, sino man abi ang magpangindi sa moderno nga merkado publiko? Hindi babaho, hindi rigna, sa aton sini nga matag palamati. Tanan sini komportable ang nagabaligya kag ang nagabakal. Pero sa gyapon hindi taman pag ibaliwala ang mga handumanan nga nagbili na sang tatak sa tagsa siniiya ka paminsaron sang pila na ka mga henerasyon nga nagliligad. No? Amo na gani nga ginatawag nga heritage site sa aton sinimatag palamati. Ti ginatanyag ko na ni sa aton sini nga mga kabumbo sa pagbana-bana kung ano gid man bala ang sitwasyon. Kay ti kung kaisa kabalo ka mo banwa ang mga ahensya sang gobyerno diri sa pungsod Pilipinas. Dumakamig daton iya nga malasado na ang pagsalig sang pumuluyo sini sa ila. No? Sa ila sini nga mga statement nga laban o bawi kung ang ila sini nga statement na notisyaran ta nagadepende man sa kung sinong ila sini katubang Ti hambal Mayor Jerry Treñas niya wala kambal si Dr. Hinares ang amo sina plastada sini responsible reporting sa munisipyo Santo, no?
Mapasaka ako sa nagakigo siniya karon nga kaso. Oh. Tituod, waya man ginhambal nga literal, pero may porsyon kuno nga pagwa na or nagbuya si Dr. Inares nga we are still investigating. Pero kung balik-balikan ninyo sa una pa lang nga part sa statement ni Dr. Inares, sila niya, that's what we are trying to find out right now. Oh? Ina nga punto, kung bagla, nag-agi ginman sa eksakto sining nga proseso ang city government sa sining pagpangayo sang nagakaigo nga pagpahanugot, permiso sa concerned agency sang aton sining nga gobyerno sa pagdemolish sang tower na dira sang Iloilo Central Market. Sa aton sinimatag palamatiti, dugay na nayaging klaro ni Mayor Jerry Triñas nga nag-agi gani sa proseso. Pero tiyang iban sini nagambal nga daw kasubong nga ginhuruhipsan, gintago-tago for whatever reason sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Ina kuntani ang dapat man nga idiga kag iplastar sa pumuluyo. Kay ti do nahangpan ko yang punto ni Dr. Hinares nga hindi man lang kita ya makagamit sang rason or balasihan or ining paradigm nga ikinanglan ta nga idemolish ang isa iya ka heritage site kay bangod nga ini structurally unsound. Ngang ginakapital ang public safety. Sa aton sini nga mga kabumbo, of which nga daw nagasanto man sa depensa sang city government nga sige ti structurally unsound, may mga nagakahulog nga debris, may mga nagakatakta, nagaguluwa na tong kabilya, may mga dalagko na nga litik. Kag hindi naton gusto nga agi dira tawo matupan sang debris ulo sini mapusa kag kun mapatay sa or mapilasan or whatsoever. Sa aton sini nga mga tag palamati. Ang aton sini nga alkalde do napuno na gid. Lightning in thunder na binuyan ni Mayor Jerry Triñas. Bangod gid lamang sa sining issue sang pagpademolish, sang structure dira, original structure sang Iloilo Central Market. Sa aton sini karon iya nga mga kauturan. 30 minutos na nakaligad sa takna sining alauna diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto. Iban sini nga mga balita kag impormasyon naton sining itugyan sa iban sini Manusim Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa Black Time Program nga Timbangan sang Katarungan. Ini mo laga nimo ang Korban Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Ora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 19 to 25, 2024. Ang inyo paborito nga mga pop songs, local kag foreign, will once again be yours sa ining weekend sa concert at the Plaza. Blasting off at 6 p.m. sa Mayo 25, Sabado. Kaupod ang Fretz Band from Bacolod.
Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Max, kag madamo pa nga iba na iga-paraffle sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Mayo 26, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tiyon sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga taga niya kita sang grasa nga aton maintindihan nga ang mga setback sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plaswala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kagay Dictionary of International Law and Diplomacy. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo inisang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 18 sa The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Timbangan sang Katarungan. Maayong hapon, dakbanwa sang Iloilo, nakapangalagad ninyo programa Timbangan sa Katarungan diri sa Bombo Radio Iloilo. Timbangan sang Katarungan. Nalagad former City Councilor Plaridel Nava. Timbangan sang Katarungan. Ay mga pagdaloon kita na isibong importante mga kabyanan nga mga issue. Labi na ining mga interview ni Julian Baronda diri sa Bombo Radio sa nagpatawag ini siya sang press conference sa nagligal adlaw. Pero antes na istoryahan na mga kabyanan, mayara kita subong isa ka dako gid nga concern sa ginapadayon nga gina-construct dira nga seawall sa may area sang waterfront, especially dira sa area sang Palapala, no? Rizal Palapala 1, Rizal Palapala 2, sakop dira ang Rizal Stanzuela sa city proper. Kay man mga kabyanan, ang kontraktor dira sa mga proyekto nagsugod na kag padayon nga nagaobra sang seawall, inang mga pugong bla mga kabyanan, no, depensa para sa balod. Nagasugod sila trabaho mga kabyanan, wala sila sang nagakaigo nga building permit nga gina-issue sa aton nga OBO, Office of Building Officials dira sa City Hall. At the same time, why man sila nakakuha sang permit halin sa Philippine Reclamation Agency. Dapat na gusto lang mga kabyanan ng DPWH o si Saon ini naton kay may ara balita kita nga nakuha kay na
nga aton na outfall ang ginagwaan sa aton tubig sa mga kanal naton natabunan na. In kaso gani nga matuod ining impormasyon kag magsugod ang tag-ululan sa Hunyo, baha mga kabyanan. Hindi lamang ang mga barangay nga sakop sang Siwol, kundi pati ang bugos nga syudad. Bangod wala guaan ang tubig, kay ginsiraduhan sa kontraktor kag sang DPWH. Isusaon nato mga kabyanan, kagkwaon naton tanang nga dokumento. Especially nga kung wala ini sang nagakaigo nga building permit, hindi dapat ini magpadayon. Sa informasyon mo nakuha naton mga kabyanan, nag-issue na gani ang City Hall pagi sa Office of the Building Official sang isa ka cease and desist order o work stoppage. Agod hibaloon kung nagapadayon ang ini nga proyekto nga wala sa nagakaigo nga papilis o permit. We will look into this mga kabyanan because mabudlay nga kung wala sistema, wala regulasyon, pinagusto lang. Bati naton do ang nagatindog idra nga kuno iya proyekto. Priya man inaka national government pong nagapastaring dra mga kabyanan si Julian Baronda. Kung malumos ganing mga taga-syudad, bangod sinaraduhan ninyo ang outfall, ang sukto naton mga kabyanan. Ining nagapasikat na si Julian Baronda. Timbangan sang katarungan. We will look into this, no? Tamaan ini ka delikado, especially kung wala ma-check maayo sang Office of Building Officials. This will create a lot of havoc diri sa syudad sang Iloilo. Hinali magsugod ang tag-ululan, kag hindi nyo matapos, sinaraduhan nyo pang outfall. Problema ni sa ulihi, sino pa salon nyo? Si Mayor Treñas, ang city government. Timbangan sang balikan ta na mga kabyanan kay miara kita gyud piparar subong pila ka mga bagay nga dapat naton sabton. Sa pila ka mga patalang naman ni Julian Baronda sa iyang patawag nga isa ka press conference sang damlag lang. Reo naon ta na yang guna niya nga video para antes ta sabton mga kabyanan ipamatian nyo anay kung anong ginapanghambal niya sa isa ka press conference kag diri gid pagwa sa Bombo Radio Iloilo. Ra pamatian ta una nga interview sa iya. May pa 2025 ang elections, kadamo isang problema nga dapat tutukan, kadamo isang proyekto nga sarang naton pwede pa madala sa syudad. And may Oktubre, lapit na malang, hulatan nyo na lang. Ang ina mga kabyanan nga sabat, pabangkot ina sa iya sang membro sang media diri sa syudad. Simple lang ang pamangkot sa iya mga kabyanan. Kung ano ang iya plano sa palabuton nga May 2025, kung ano nga posisyon na pagdaganon niya, pag-file niya sa filing sang COC sa Oktubre 2024. Hindi siya kasabat. Paliko-liko ang istorya. Do arrogante pa magsabat, ulatan nyo na lang. Mas mayo siguro kay Julian Baronda, either hindi na lang siya mag-file, kay why man siya kadalagan, o kung file siya sa 2030, para malawig-lawig ang pagpanumdum niya kapag pangitas ang kandidato nga magupod sa iya. Ang iya ginarason mga kabyanan, hindi siya kasabat direkta, mahilig siya magpaliko-liko sa istorya. Ang iya ginarason nga kuno unahon na ng serbisyo publiko, unahon na yung mga proyekto nga dalon niya diri, as if pala may ginadalagin siya. As if pala nga damo benepisyo naton sa iya. Ngang iya obra from the very start, magsakay man lang sa proyekto sa national government. Hindi man iya ka Doli, iya ka DSWD, among sagad iya sakyan, intrahan, hindi nakabayan sa iya departamento, sa iya opisina, tapos ang balon niya wala lang niya pamulitika. Nabatian ko pa gani diri si Bombo dyan, matapos inigin play ng interview ni Bombo Angel Tan, namito ang reaksyon sa anchorman diri sa Zona Libre ni Bombo Jan Talentos niya, di na blakong kabalo ka ang imo man ang ginaobra di sa syudad ng mga proyekto. It is geared towards re-election, you see?
Pagod hindi mo mainto ang mga Ilonggo. You cannot insult the intelligence of the Ilonggos. Balaan man namon ng style mo pamuritika from the very start. Ang politiko nga nagapungko, hindi real talk niya. Hindi na kita mapalabod-labod, istorya bala. Dapat direktanay na. Ang politiko, the moment makapungko sa pwesto, since day one, ang sa ulo yasina, politika. Timbangan sang katarungan. Ang sa ulo yasina, re-election. Timbangan sang So hindi mo kami pagsugiran na layo pang eleksyon, babayaan lang anay. Kaya ining imo mga palak na di saylo-saylo sa lakas, selfie-selfie kay First Lady, dasok-dasok, selfie-selfie kay Presidente Marcos. Tanan ini, pamulitika. Tanan ini, preparasyon para sa eleksyon. So don't tell us na wala sa ulo mong politika. Be true to yourself. Kaya kung hindi ka ganit true sa lawas mo, pinapatala mong pumuluyo, much more sa ibang nga bagay. Kung politika ka nga clearly, amo ng intensyon sang tanan, pamulitika, kag i-deny mo pa, paano kami kasalig sa imo? Paano kasalig ang Ilonggo sa imo? Si Mayor Treñas, wala nagpalabod-labon istorya. He is very sincere to the Ilonggos. He is very transparent sa pagsiling, ang bata ko madlagan. Pwede man taguon ni Mayor Treñas kag kibuton si Baronda sa Oktubre. Pwede yaman pasauton si Baronda sa Iyapalad. Kag papatiyon ng danay sila gihapon. Prumayo bala nga batasan? Hindi. Kilanan prangka ka. Because it defines your character kung sino ka. Dapat sincero ka. That is why, timprano pa nakambal na si Mayor Treñas, transparent siya sa aton tanan. Nga akong bata, madagang congresswoman. Kag hindi ko napagkwaon si Julian Baronda. Si Julian Baronda, hindi amo nakaanes. Palibot-libuton niya pakita sa istorya nga hindi pa di simpo politika, lawig pa. Paano lawig nga pa talang kabulan, filing na? Kagang hulag ya is already. Clearly, a politiking, pamulitika. Naton mga kabyanan, ang rason kung nga hindi siya kambal, kung madlagal siya kung hindi, kay naga-problema siya. Kadako sa iya problema. Ang problema niya subong, wala may maupod siya. Nahuya siya sa kaugalingon niya. Kaya kung mabakod siya nga kandidato, kung may maayos siya nga organisasyon, kung mabaskog ang iya political machinery sa kabaranggayan, kung palangga man siya sang pumuluyo, damo madasok sa iya. Look at Mayor Treñas sa iya grupo sa Team Uswag. Kadamo nag-apply konsyal. Gaginutok, gaalawas, ayawan si Mayor kapili. Ang iba duduluhan na lang, hindi ka na maglagan. That simply shows nga tanan gusto dito sa grupo sang Treñas Ganson kay babakod. Well, built ang political machinery. Siya yaw ay maupod siya. Intuon niya si First Lady. Wala si First Lady nagpainto sa iya. Intuon niya pamilya Mabilog, ngas pagwaon niya nga willing si Mabilog maglagan upon sa iya. Wala nagkagat ang Mabilog sa iya. Why na siya? She is desperate mga kabyanan sa pagpangita sang iya kandidato. Ang mabilin na gilang maupod siya, abay niya. Utod niya. Guwasin niya family affair. Guwasin niya sila-sila nga pamilya maginuptanay sa politika. Kay wala may maupod sa iya. Everyone is trying na magdistansya sa iya. Kay wala kakwaon sa iya, gamiton niya lang ka. Like, magdagan niya konsyal upon sa iya. Tapos padlaganon niyang amay niya konsyal. Abi mo dalon niya ka. I-single vote yang yamay. Ikaw yan dekorasyon. That's the real reason mga kabyanan behind. Kung hindi siya kadesisyon. More so, nga hindi ka na subong ka-switching. Bawal ng substitution after sang October 8. So galingin ulo niyang inali. Mismo si Mayor Treñas sa bunggo siya. Tapos ng boxing.
Why pakasugod ang boxing? Knockout na siya. Timbangan sang katarungan. Ay isa pagid ka pamangkot interview. Ang second nga video, damo ni makabyanan ha. Matamaton ko lang sabat. Una mo tong iya paliko-liko istorya. Ari ka duwa nga tikal yaw. And witness ka mo sang pandemic, even how hard, sa no kabudlay, natingwa kita, gapapuli sa mga tao abroad para makapuli, gapapuli sa mga nagkalamatay abroad nga may pila ka milyon nga balayran sa Korea para mabalik diri ang cadavers ang napatay, sang pila ka libo nga mga tao nga luyag magpuli sa Iloilo, personal kita nagbulig sa personal tanga resources. Palakpakan! Palakpakan ng tikal! Siya makmang baya bago lang. Kaladlawan to. Nagbulig siya pabalikon ang kadaber nga napatay. Kabalo ka kung kadaber na patay na na. Basi ko may kilala ka to yung kadaber nga buhi, pakilala samon. Basta kanya magambal ka kadaber na, patay na na kung. So hindi ka na simple magambal nga kadaber nga napatay. Kaya understood na sa mga maalam nga mga Ilonggo nga kung kadaber gani, patay na, wala na kang ginawa. Pero kung may daloon ka di sa Bombo Radio, ipakita mo sa ako ng kadaber nga buhi nga ginawa, buton da ka pagka-kongresuman. O, pero ari sabton ta, tikal ya COVID. Siya sa COVID pandemic, grabe nga akong trabaho, bisan kabudlay, Yudi. Abot anong kabudlay sa mubraya to kay mo sinubrahan? Ang madumduman ko mga kabyanan sa COVID pandemic, ang iya pasaway sa aton. Priska pa sa akong panguna-huna kapag huna-huna nyo. Kung ano klase pasaway ginubra niya sang pandemic, kakapila si Akigan ni Mayor Treñas. Inagya silingin na papuli sa mga OFW, inakigan sa ni Mayor Treñas sa nga nagreklamo ang Department of Migrant Workers, nagreklamo ang DSWD, damohin siya nagreklamo kay nga, sige lang diya nga paepal, nga bagbit-bit sang nagapululi, wala matesting. It turned out, iba sa gitpadalaya din nga mga OFW, positive sa COVID. Imbis ng tato ng COVID, madula ang COVID, siya pa ya ang nagpalapnag sang COVID. Diri sa syudad, abi mo lipatan namon. Aryo, para may priba ko, araw statement ni Mayor Treñas. Lantawab lang ko anong statement ni Mayor Treñas, mga kabyanan. From that time, nga pasaway siya. Very clearly, ang paugtas siya kay Mayor Treñas. Aryo, ang hambal ni Mayor Treñas, kung mabasahan nyo sa inyo monitor, hambal yaw ni Mayor Treñas, ambot, ginakot ko si Mayor Treñas, ambot, sa interview ni sa mga media siya, parte sa mga OFW nga nagpositive sa COVID, nga pinasulod, diri, ni Julian Baronda, bulig palapta, laton party ang ubraya, wala taya issue Wala ta problema kung nagbulig sa papuli, kung ginsunod niya ang proseso, ginsunod niya ang protocol, kung ginpati niya ang mga advice niya sang DFA, sang DSWD, sang OCD, sang Department of Migrant Workers, sang DOLE, pero ginbypass siya tanan mga kabyanan. Siya nagpalak, siya nagdala COVID sa syudad. Pag-interview kay Mayor Treñas, ariyo ginakot ko, hambal ni Mayor Treñas, hambal ni Mayor Treñas, akon bala, hindi na ninyo pagamuha. Papulion ta sila anay nga tapos na ang trabaho ta. Pangabay ko kay Jamjam, waay man kita nag-away. Palihog ibilin sa IATF ang obra nga na. End of quote. Amo nang statement ni Mayor Treñas. Sa iya that time sang COVID, Group Y sila, Isa sila ka partido, mayuhay sila, pero hindi kagwanta si Mayor Treñas sang paepalya sa pagpapuli. Para lang may pasikat lang siya nga kunwabi. She was doing for the OFW. At the expense of OFW, gamiton niya para sa iya pamulitika. Pero pambalon mo siya, way kuno sa mind niyang politika. Pero ever since, ang tanan niya nga hulag, pamulitika. Aray, sana kakominto, ari pagid. Basahan nyo sa screen. Sa mga kapamati sa radyo, basahon ko lang sa inyo kaya may katadaw ya sa live streaming sa Bombo Radio, makita nila ni. Arit, picture ni Mayor Treñas. Ginahambal yan ni kay Baronda the time. Ambot, hambal ni Mayor Treñas, ambot, wala ko kabalo, jam-jam,
Hindi niya imo obra, magpaabot sang tao, hindi bala. Oh. You see? Paano ta siya dayawon? Paano niya ibaligya sa ato ng trabaho niya sa COVID pandemic? Kay mismong upod niya nga mayor at that time. Opdanay sila, mayuhay sila, gaugtas sa iya. Ginakomintaran siya. Kung mayong ginabuhat niya, dalayawon ang ginabuhat niya. Palakpakan ta siya, ang mayor niya ugagtas. Do mabugto ang ugat ni Mayor Treñas ang ugtas sa iya. Ano pagid ba dumduman ta sa iya? Simpo pandemic, may mga restriksyon. Kita nga mga ordinaryo nga pumuluyo, bawal magwa sa balay naton. Kung makagwa ka, damo pa mga itsiburitsi. Damo mga patakaran. Ahay, all of a sudden, arang picture roll, yung kugani. Sige, yakaon nyo. Samtang may pandemic, ato siya, nakwa ina makabiyanan sa isa ka resort. Ha? Laton-laton party sila sang COVID. Aw po dyan sa mga barkada ya. Wala siya garispito sa rules and regulations ng IATF. Kay bangod congresswoman siya, she thinks and she feels that she is above the law. Kag hindi siya pwede nga madalasa sa IATF, kung ordinaryo nga tao, amo nga simpo, dayon dakop, ginapriso, kay ga-violate sang COVID protocol. Pero siya to, samtang mga ordinaryo nga pinitin siya, sunod balay, lockdown. Ha? Siya sige, daya, sige kaon niya sa restaurant, sila sang grupo ya. As if, she is someone nga hindi ya dala sang COVID protocol. O, aray pagid. Simpo COVID, may restriction, may lockdown, ha? Nagpahiwat siya sang blessing. Kay pabugal yagid ang project niya nga isa ka pudyot nga barangay hall para sa ano ni sa mga bumbero. Ha? Kag ipablisingan niya gid. Naglupok si Mayor Treñas at that time. Tudong pangaking Mayor Treñas, nano ka mo? Ari pa kita sa COVID, nga state of COVID, may pandemya pa. Hindi ka mo kaulat mag-blessing da, nga magtilipon ka mo damo-damo tawo, mga bumbiro, kag mga kutsino, pang mga talpulano, pinang tipon niya. Baw na ngayo siya, pasinsya, mga kabiyanan kay Mayor. Nahuya man siya. Ha? Ari niya nga statement, pasilipat siya, COVID, damo, bulig. Ari lipat siya. Statement of Representative Julian Baronda, Lone District of Iloilo City. Early this morning, ang balya, I attended the blessing inauguration of the BFP substation in Alta Tierra Village. I assume yung abi niya. Damo na patay sa abi, day. I assume that prior authorization was secured as essential gatherings for provision of government services are allowed. Events like this may boost the morale of our public servants. May isang palusot. Palusutan niya pa si Mayor. Sino niya? Although we strictly observe health protocols, we should not have pushed through with it. Ulihin na Elisar. Dami sa Bindan. Damo na nakalatnan sa COVID sa Ubraya. Mambala siya nga, although we strictly observe health protocol, we should not have pushed through with it. I apologize for this lapse in judgment. Hindi niya lapse in judgment, Minango na niya. Minango. Di na pagdami-namiya ang term nga lapse in judgment. Because in the first place, kung mayong judgment mo, kung may utok ka, you would not do that. Kikabalo ka in the first place. Ka-struggle ang syudad sa COVID. Tanan nagapiyitin siya sa COVID. Unahon mo pa yung pagka-epal mo. Tapos subong. I-remind mo kami sa imo siling perting trabaho mo sang simpo pandemya. Nalipat ka sa mga traso mo sa amon. Mayo na kay ginliwat mo, ginrecall mo, gintikal mo, party COVID, abi mo, wala ko sang
compilation. Bimula ko di ginatipon ng tanan-tanan nga traso mo sa syudad. As if kabalaslan namon, kay nagtrabaho ka sa COVID. Ano nga trabaho? No less than Mayor Treñas. Grupo mo, upod mo, ang nag-aakig sa imo, pila ka beses. And yet, despite the fact, mga kabyanan, nga puwerte ang iya paugtas kay Mayor. Puwerte ang halit niya sa aton during COVID. Pag 2022, siya man gyapon ginkuha ni Mayor nga mag-congresswoman. Dapat wala ka na to. Dapat inindakan ka na ni Mayor. Galing kiti si Mayor na luoy sa imo eh. Gitagaan ka pa isa pag ka-chance para mag-congresswoman nga ibutang ka sa pedestal. From nothing to something. Pero subong, hindi ka dumdum sa kabalaslan mo kay Mayor. Kontraon mo pa, pakalainon mo pa, tumukon mo pa, dumukon mo pa. Ano klase batasan na? Tapos subong i-remind mo kami, nga bisan ano ka budlay, aragid ako sa pandemya, papuli ko ano tambaya? May ginpapuli siya kuno, nga bangkay, kadaber nga napatay. Text time bala kong, nagay ka lang in English bala, kung interviewon ka gani, kaya the more ka self-destruct, antis mo ka magbuhi sa baba mo, sa mga tinaga mo, ginawa ka na idalom, ginawa, hambal. Kiti, kadaber nga napatay, natural. Kaya why sa kadaber nga buhi? Pero ano ang balya? May taga-Korea, kuno nga FW. Bubos niya kung gigani na gasto personal ko to. Tikalon ginumero, no? Kung sa bagay wala man bayad magtikal. Pero nabasahan, nabatian, sa isa ka tinuga sa syudad nga may arap personal knowledge at that time sa pagpapuli sang bangkay. Bangkay na patay suno kay Julian Baronda, natural kay bangkay ko ti patay. Kilala lang nato nga bangkay nga buhi nga artista nga si bangkay. Tibisa diriyo, kung madumduman nyo simpo ni Duterte to, 2018 sang may napatay o FW sa Korea, gipapuli diri. Ginclaim niya mga kabyanan sa interview. Pagipabati natin, wala lang dugay. Asli niya ba, during pandemic, damo gusto mapuli. Niya, ang pagpapuli sang OFW sa Korea, ang kadaber nga napatay. Niya, milyon ng gasto, po nakapuli. Huwag may sa kanyang bakit sino ang bayad sa to. Ang iya lang ginaklaim, nga siya napapuli. Ang kapalmoks, kadalo po, grabe. Ang guya-muya kong, pero tinagidya ka damol mo doon, tuon mo, abi mo samon, bala wala kami, hindi kami maka-research. Abi mo bala, we will just accept your statement, hook, line, and sinker. Abi mo nagigyan samon ng mga Ilonggo, doon ilin tuon nga mapati na sa tanan ng yambal mo. O karon, kay nag-react ang isa katawo, nga may aras ang ihibalo. May personal knowledge sa pagpapuli sang taga-Korea, no less than the former presidential consultant Jane Avellana. Nga sa simpo ni Duterte, malapit to yakin Duterte. Malapit kay Senator Bongo. Anong iya reaksyon sa imo nga interview? Hindi matuod. Binutig. Credit grabber ka. Ang description sa imo. Kalauay man ang credit grabber. Inablang nyo brahan sa liban, akuon mo, ang kunon mo, para sa personal mo yung mahamot ka. Nga para darayawon ka, kulang sa dayaw ni. Sang gamay ni si Julian Baronda, why ni katilaw dayaw guro sa ginikanan niya? Amo na pagdako ya, gusto ya dayawon o siya nga dayawon. Anong ambal ni Presidential Consultant Jane Avellana? Sila nga hindi matuod nga siya nang papuli. Ang nagpapuli sa tuya, wala liwan, si Senator Bongo. You see? Maayo lang kay buhi pa. Ang mga testigo, pareho ni Presidential Consultant Jane Avellana. Kung wala ba karon ihibalo si Jane Avellana, partidera, mapinagusto na lang ya si Julian Baronda sang tikal? Ipatulon niya sa aton ang tanan nga palapaw nga istorya, ang tanan nga kabutigan, para lang ma-enhance ang kaugalingon niya.
para lang may ihambal sa saton nga kuno abi. She deserves another term. Kay bangod grabe ang iyang himakas. Grabe ang iyang serbisyo sa aton. Babatsyagan tagid kay ang patay gani dubuyon niya pa. Timayo lang kay may testigo. Kaya nag-react gila yun. Nagsiling, that is not true. That is credit grabbing. Hindi matuod ni ikaw ang napapuli sang bangkay. Si Senator Bongo, kag nagpadala pa si Jane sa mga dokumento sa aton, litrato. And pictures won't lie. Documents won't lie. But Baronda, she can always tell a lie. Ha? Basta siya yung magambal yung mga kabyanan, hindi ka mo magpati. Hindi nyo gilayon. Baklon. Binagbinago nyo. Kaya na master na ni Baronda ang inang klase nga pamulitika. Ha? Dira lang siya permi nagasalig. She is banking, luwas abi sa kupo-kupo, halok-halok, beso-beso, dasok-dasok, selfie-selfie, luwasin na ang propaganda gid. Ang farm troll ya, ang troll farm niya, ang propagandista niya, dira siya kampyon. Other than that, wala ka sang may makita nga positibo ni sa iya. Ti subong paano yung explain eh. Kaya nagambal si Jane Abiliana, hindi matuod. Buhi pa si Jane. Buhi pa si Senator Bongo. Amoto sila ang mga responsable. Si Senator Bongo, gid, may litrato pag padala si Jane Abiliana. Wala ko lang mapadala sa Bombo Radio diri para mapakita sa screen. Upod ni Senator Bongo ang pamilya sang OFW nga napatay sa Korea. Ikaw, Julian Baronda, may litrato ka da? Ano pakita mo sa amon? Puro lang tikal. Puro lang istorya, palapaw. Papatiyon mo kami sa binutig. Rehearse ka man mayo, kay hindi kami bulag kag bungol. Especially sa ako, hindi kagig kalusot. Kay since nag-congresswoman ni si Julian Baronda, ang akon files ni sa iya, gina-compile ko ginitanan. Ang tanan nga pinangambal niya nga in English nga tiko. Ang tanan nga ginubra niya nga katuntuan nga nakahalit sa syudad. Kumplito kita sina mga kabyanan. Isa na ka-vault. Ha? Nga mga dokumento, papilis, video, statement, halin sa iya. That is why hindi ako pagsugiran. Amo ni ko nga aming programa kita diri sa Bombo Radio. Kaya every time magambali sa sang kabutigan, ang timbangan sang katarungan will always be here to refute her para ipaitsindi sa pumuluyo nga initanan pagpatalang, hindi ini matuod. This is precisely the reason na nagkuha kita diri sang programa sa Bombo Radio. Because this will be our vehicle para tadlungon, straighten up, sang tanan nga fake news, sa tanan nga propaganda nga gusto ipalaknag ni Julian Baronda sa aton para kuno abi may rason siya nga para makakuha sa isa ka termino. May sugpon pa ni sa Webes nga adlaw. Kita ay kita mga kabyanan, may mga video pa di interview sa iya. Kita ay kita Thursday 9 o'clock in the morning diri sa timbangan sang katarungan sa Bombo Radio, Iloilo. Inyo lagad, former City Councilor Plaridel Nava. Salamat gid, padayon sa pag-uswag. Let's continue to rise, Iloilo City. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo
sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 19 to 25, 2024. Ang inyo paborito nga mga pop songs, local kag foreign, will once again be yours sa ining weekend sa concert at the plaza. Blasting off at 6 p.m. sa Mayo 25, Sabado. Kaupod ang Fretz Band from Bacolod. Sa T11 Musical Show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 26, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agod nga makasat ikaw sang budget nga O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon ubra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan
ana ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip,
Kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang Lapaz Batsoy. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. It's a beautiful Monday afternoon. Tanan nga mga positivities kabay nga nakuha nyo for today. Good afternoon. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Sugpon pa ko tani, no? Hindi na positive sa pregnancy test. Sa mga iba, no? Hindi luyag. But anyway, joke lang na siya. Ari na naman kita para nga magdulong sa inyo sa siningang palatuntunan. Kamusta man ang inyong weekend? Ano ang mga ganap sa inyong life? But anyway, no, going here bala to the station, maglabay ka dira sa may Benigno Aquino nga sa Diversion Road. Ay, ang mga tanong iba nagkakalalaya na, pero ang grabe nga bonggang-bongga ang mga bougainvilleas, mga bonggabillas. Katahom tulo ko, no, kay tika ampay gid nila ang init nga panahon. Hello lang gid dira sa inyo sa liwat. I hope sa gihapon ang mga beauty steady, carry pa rin ang lahat ng init. Welcome diri sa kahapon lamang program, and today we're back sa pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan nga makapadugang palingaw sa aton nga hapon, makahatag kalingawan, and at the same time medyo makapa-relax, no? Kag makapa-uro-umpaw sang kainit nga aton nga nabretsagan. And sa inyo dira nga mga free times, kung may ara gid man kamo, padigid, no? Nga maulayhunan ang pagsulat sa mga istorya ninyo, and then pwede na ina nga mapadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or pwede nyo nga ma-email sa bombo_Iloilo@bomboradio.info. Welcome sa KLP on a Monday. Kaupan ninyo si Tita Regine. Arin ang aton nga song para sa inyo from JRO Claret. Ngano, good afternoon. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di di ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot na damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Dawaton na lang maski sakitan lang ko. Akong ampingan ang matuhan dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di,
maski sabihan lang ko. Abi na ko kung maamulabaw, kung malangong wa nailain. Apawa mo kini ibalong ka, tulo na sagitan lang ko. J.R. Claret, ngano, kung sa aton pa nga 27 minutos makalipas ng alas 2 sa hapon. Diretso na kita sa aton nga mga istorya diri nga nabaton. Salamat sa aton nga mga letter senders. May liyag i-share sa aton this afternoon si senior citizen sa 3rd District. Dearest Tita Regine. A pleasant afternoon to all the listeners of this wonderful program, ang KLP. This is my fifth letter already since April 11 last month. Kag tita, may nadumduman na naman ako. Mga experiences ko ini. So nag-duty pa ako sa isa ka hospital nga akong nga ginaobrahan. Every year, month of June, kada tuig sa bulan sa Hunyo, may ginahatag ang HR sa among nga department nga evaluation form. Ginahatag gina sa amon isa-isa agud i-evaluate namon ang amon nga self. Tapos ang amon department head mag-evaluate man sa amon. Pagkatapos na akong evaluate sa akong self, ginahatag ko na sa iya. Dira siya nagakuha sang basis sa iyang evaluation para sa akon. Antes niya i-forward ang evaluation namon sa HR, gin-catch ko ang iya attention. Saling ko, Madam, pwede ko mabalaan na results ng akong evaluation? Sige, dali. Nagpungko kami sa office. Kagin basa ang tanan niya nga ginpang-checkan. Kag okay man ang tanan niya nga ginapang-mention para sa akong evaluation. Kag ang caption nga ginabutang niya kag comment para sa akon. Everything, do kanani man pamatian. Kagin papirma niya ako, kagin dala sa HR. After a week, natingali gid ako. Naging patawag ako sang HR, kay waay kuno ako kapirma sa evaluation form. Dali-dali man ako magsaka, kagin pabasa sa akon ang mga captions sa ginsulat ni Madam. Abaw, pagkakita ko, grabe init ka ulo ko. Hambal ko sa HR. Ma'am, sa tuod lang, hindi amo ning evaluation ang ginpermahan ko. Ang jata na, wara takon ka dya kamaan, kang ginapang sulat na dya bukot mayad dyang ana, hindi gitakon ka dya magperma Habal ni Ma'am HR, dalaan na lang to sa iya, kag isettle nyo anay. Sige ma'am, thank you gin. May upod kami nga medyo may edad doon, sang sa iya nga manog-retire na. Dira gin transfer sa HR habang nga nagahulat siya sa iya nga retirement. Si Mana nga ini, upod namon, okay gid ini siya. Kag ginataha ni namon. Kay kung ano ang intsakto, gina-follow gid niya. Nahadlok sila nga mga senior staff kay Manang. Ginpakita ko ang caption nga ginsulat niya sa evaluation ko. Wow, amo gid na ang ginsulat niya noy, hambal niya. Sobra naman ina siya, puro man ina negative man.
amoran dyan gani na nga hindi takon ka dyan magperma bala dun. Balko. Kinanaog ako balik sa opisina. Sugata ako isa ka consultant, doctor, kag secretary, ka administrator. Ni, siling ko lang tawa ba lang in-evaluate ni madam ho, puro tanan negative. Ano gid ba lang nga krimen ang nahimo ko, nga amod gid siya ang pag-evaluate niya sa akon. Siling niya, tuod ka noy, baw sobra man siya ba? Singkudok, kung ikaw abi, isa ka department head, amo gid siya kalala ang i-evaluate mo sa subordinate staff mo? Kag kung ikaw ako, permahan mo ayhan? So nag-ulong-ulong lang tita Red si Doc. Sige lang noy, konfrontahalan to siya to. Sige Doc, thank you kid. Gundagon ako tita Red, kakaduan siya sa opisina. Bali ano to noy? Sige madam, kanami galis na pag-evaluate mo sa akon? Ano gid ba lang nga krimen ang nakita ko dya? Sa office ang nahimo ko dya sa office naton. Nga ang ginaamo mo gid ako sini. Lain ang ginpermahan ko, lain man ang ginpasa mo to sa HR. Tama sa imo katraidura kag butigon. Uy hala. Ang sobra ko kabuot, ginaabuso man ninyo. Piragid ka mo ka dyan nag-evaluate sa akon nga halos parehas kid ang ginabutang nyo. Ano ka mo mga perpekto, ged? Kami pa kaayawan ka obra. Tapos inyo nga mga seniors namo nagalagaw-lagaw lang. Kakaramaan lang kami dyan. Tapos sa mga bago ang mga staff naton, ginabayaan nyo lang. Mga traidor ka mo. Uy, ala. So, ala, pasakaon nyo ako sa kapayas. Tapos, tapson. Ay, mayad balara na himo nyo kanamon. Ginatudloan nyo gid ako magminastos. Hindi, takong kara magperma. Bala, doon ko pahalinon ako. Basta, hindi amo karan. Mapamista ka mo, o bayaan nyo lang kami dyan, upod ko mga bago, tapos tawgon mo lang ako, o tawgon mo lang kami, i-punch out ko kamo, kaya gapang labadong kamo sa balay nyo, happy ka mo karan. Oh my God. Tita Rechora, takot magpati, andata na ran sa rabton, kung madakpan sanda. Isa ko pagid nga experience ka na. Gin-invite ako sa isa ka staff, nga magmanino, isa kasal na. Kaya ako dayon himuon nila nga MC sa reception tapos kasal. Kundi naglisensya man ako sa iya. Pagabot sa schedule namon, abaw, ginbutang niya schedule ko, night duty. Pagkaaga doon ang kasal, kundi nag-irinet duman talinga ko. Gitawag ko siya, saling ko, madam, hindi ba laging request ko doon dyan, nga adlaw, wala ako duty, kay mamaninoy ako sa kasal. Noy, hambal niya, off mo man from night. Kuon ko ti, kung ikaw man abi, halin sa night, kag magninang sa kasal, okay man sa imo. Ano akong kara itsura bay, do kalag takon sa purgatorio. Te, takon mag-night, kag hindi, ra akong sala, kay ti intsakto man akong request sa imo. Grabe ang init ka ulo ko, Tita Reg. Kagkuon ko, basta hindi ako mag-duty. Kaya gin-approve mo man ako, tapos butang takon sa night duty. Ay, kadamo, Tita Reg, ang mga unpleasant kong ginapang-agyan sa iya. Hindi man ako tunto, kaya nga obra man ako intsakto. Nga feeling ko, permi nga ginahisaan ako. Permi mo lang ko gani, nagapakumbaba. Kag tama sa akong kaalwan, kaghapos istoryahon. Ngala ko, nga ginaamo pa ako sina. Kung sa bagay, kung anong ginakuha nila sa akon, way ko doon gani ginasukot, kaya ako pa nga huya. Way ko doon lang ginasukot, babayan ko doon lang. May Diyos, man ang kalibutan, Ginhingagaw ko gud inisulat, Tita Reg, kay balan ko nga next day, mapasiti na naman ako, i-drop ko duman dyan sa bombo ang sulat ko. Tanya mga katulad, di lang ginatagaan, mataas ang posisyon, hindi man nila pag-abusaran ang rights sa mga subordinates nila. Muna, nga ginashare ko gid ini, Tita Reg, kay learnings man ini sa mga tao katulad nila. Tao man ako nga masakitan, kag may mga needs man katulad nila, Tita Reg. Ginahalad ko na lang ang mga sufferings ko sa Ginoo. Magpakumbaba na lang ako, kag i-enjoy ang mga tinuig nga nabilin sa akong kabuhi. Dire ko na lang anay itakop ang mga pahina sa akong nga unpleasant experiences. Ari ang matud ko nga pangalan, hindi na lang pagbasaha sa kahanginan. Salamat kay Tita Reg, pagbasa mo sa akong sulat, kag pamatian ko gid ang imong mga comments or mga advices sa akon.
Ang imo suki, tawag lang ako kay senior citizen sa 3rd District of Iloilo. Senior citizen, baw, mabuka gid ang dughan mo sa ugtas, kalma lang. Kasingki gid sa imo, recalling ang inyong mga natabo sa imo nga kabuhi during some time nga nagatrabaho pa ikaw. Do medyo hindi ko lang mag-gets gid, no? Kasi supposedly, di ba, ang evaluation is supposed, no, to give you improvements sa imo nga workplace. And at the same time, kung may mga openings sa mga promotions, di ba, dira na siya gina-check kung ano ang pang-evaluate sa imo performance-wise, and then ang imo nga relationship sa imo nga mga co-workers. Pero dira yagli sa inyo, dapat ang imo evaluation sa imo nga kaugalingon, isang tuon man sa evaluation sa imo nga superior, daan mo sina. Hindi siling ginatagaan mo man niya sang leeway ang imo nga superior kung ano man na iya nga pag-evaluate dira sa imo. So hindi ko lang niya maintindihan, no, nga dapat may approval mo ang iya nga pag-evaluate sa imo. Ano man, possible akong why ka mo nagkakaintindihan or amugid man na daya ang inyong procedure, amugid man na daya ang process, pero sa akon nga pagka-understand, do hindi, no? As in, wala ka na daya hands. You can just evaluate yourself, by yourself, kung ginaamugid man ka mo na, no? Nga ginatagaan ka mo sa leeway para nga i-evaluate nyo man ang inyong kaugalingon per se, no? Kag siguro, ang iya naman niya sa imo nga superior, that's a different thing. Nga iya naman na iyang evaluation based sa kung ano ang iya nga paglantaw sa imo nga performance, sa imo nga relationship, sa imo nga mga co-workers, kag sa ibang pagid nga mga butang, no? Pero do hindi ko lang mag-gets nga ti dapat sa imo understanding nga ang imo nga evaluation sa self mo dapat magtugma man sa evaluation niya para sa imo. Do mo na ang imo nga namin. Ito ko pala intindihon, no? Pero anyway, bottom line is that you thought nga tikay ko maging permahan niya man to, may mga captions man siya, nga duga santo man, no? Kag do ka positive man sang iyang gin pangbutang didto siling mo nga mga comments, mga remarks niya, and then all of a sudden naghatag gali siya yaya sang separate nga evaluation. Ang hindi ko lang mag-gets gid is that hindi lang siya ang nag-evaluate sa imo, nga naghatag sa mga negative nga mga feedbacks. May mga negative, no, nga evaluation. But you know, regarding evaluations, though karami man na siya nga venue for us to also check on ourselves, review ourselves. Ano gid man bala kita. Sometimes we thought, no, nga para sa akon do amo niya, no, ang ako niya pagkakilala sa kaugalingon ko, amo niya ang ako niya performance level, to para sa akon do okay man, do wala man sa problema, and then tagaan ikaw sang feedback nga amo ni daw they find you not good sa amo ni nga performance, they find you kulang sa imo nga ginahatag, for example nga dedication sa imo nga work, hindi ba nami ang imo nga relationship sa imo nga mga co-workers, do mga amo sila. Do kanami man siya nga himuon, no, nga basihan for you also to reflect and to think, ay hala, basig gid man bala may kamatuuran. And the fact, no, hindi lang isa, hindi lang duha, duduk pilagid to sila nga may do negative remarks para sa imo. And so that's why siling ko lang, do kanami man, no, kung open kita, do kanami gid, because we get to learn more and to improve more. Just not just para sa kaugalingon ta, kundi sa aton man, no, nga pakipag relate, pakipag upod sa aton nga mga kaangay nga mga trabahante, and at the same time kung ano man, no, ang aton nga
effort na ginahatag sa aton nga trabaho. So there are people nga naga-monitor sina. So basi man, no, may nakita sila nga venue para nga mag-improve kapagid better. So actually, there are two things, no, nga pwede mo nga matake bilang a stand. It's all about how you look at things. Pwede man nga mangin positibo ikaw and you take it openly and you take it, no, nga para nga mas ma-improve pagid ang imong kaugalingon, ang ining mga criticisms, ang ining mga evaluations, ang ining mga negative remarks sa imong self, so that you could come also to terms with yourself nga ay hala, huugali, no, basi lipat lang ko, or basi amo ni may mga flaws gid man ako nga daw sometimes do gina-refuse ko nga batunon nga hindi gid man manami ang ini ko nga sa isang attitude probably or ini nga behavior nga ako nga ginapakita. But anyway, going back, two things lang, no, either you can be positive, you look at it at something nga makabulig pagid sa imo, maka-enhance pagid better sa imo personalities, ang imo nga performance, or you remain negative kag close, hindi ka naluyag, no, nga pamatian ang ini nga mga butang nga gina-remark sa imo because way kagapati nga ikaw ina or ginabuhat mo ina or ina ang mga pagkulang mo. So depende ina sa ato, no, how we look at things. So the choice is yours kung ano ang pag-take mo sina. Pero siguro bilang imo nga mga superiors, no, you have to respect kung ano man ang ilang agin pangbutang dira, because that's how they see you, no? They see your character, they see your behavior, and at the same time they see how they see ang imo nga performance sa imo nga trabaho. But it's a different story kung amo na iya ang procedure sa inyo nga once nga nagpermahanay na kamo to, then amo na to. So hindi lang ko ya ka-understand nga ano nga all of a sudden nga ang lain gali ang iyang ginhatag, and then you said hindi lang man siya ang naghatag sa imo sang amusin ha. So to kanami man nga idig mo siya deeper kag who knows basi gid man, no, may mga ara kita nga mga things nga though we refuse nga patihan nga para sa ila, though kanami pa man, no, you can still improve as a person, or para sa imo do ka foul gid sinaya because you do not believe nga amo ka sina kag amo sina ang imo nga performance level. Well, it's all up to you, but anyway, nag-retire ka na, di ba? So this is water under the bridge. Anyway, siguro ang imo ya for the sake of just recalling and expressing kung ano ang imo nga ginabatsyag over those things. So ginapasalamatan ko ikaw, senior citizen sa 3rd District of Iloilo. Again, ha, it all depends on how we look at things. Okay? We could be positive about things or we could be negative about things. And we know, no, kung ano dira ang mga resulta sini. Salamat gid sa imo senior citizens ng 3rd District for sharing with us your story. 2:44 ang aton nga oras, magapanabalik ang KLP. Pagkatapos lang sa pila ka mga importante ang mga pahibalo. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya.
ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most Diri sa kahapon lamang program, mga kabombo, may breaking news kita. Senate President Juan Miguel Zubiri kakaso na sa pwesto. Kanto kita dito sa Senado, dito sa Metro Manila. Kaupod naton with the details si Bombo Roger Hensioneo. Sir Roger, good afternoon. Tita Regine, balita lang direkta sa mga Senado sa Pilipinas. May ara na sang konfirmasyon nga may pagbago sang liderato sa Senate of the Philippines matapos nga mismo ginkonfirmar ni Majority Leader Senator Joel Villanueva nga isa karon sa ila sining nga mga agenda sa ila sining nga session would be ang change of leadership. Ini matapos nga ginapasuni sa karon nga may ara na sang 15 ka mga senador nga nagperma agod ilisan ang liderato sa Senado nga si Senate President Juan Miguel Zubiri kag nagagwa karon nga pangalan amo si Senator Chis Escudero kag nalakip man diri sa pangalan nga posible nga mangin majority floor leader amo si Senator Tolentino o kon posible man si Senator Grace Poe kag ang ginapasuni man diri nga mangin Senate President pro tempore amo ining si Senator Jinggoy Estrada. Balan mo Tita Regine, ang isa sa mga ginatudlo sini karon nga rason kun nga nga may ara sa shakedown if not change of leadership inibangod man sa padayon nga investigasyon sa Senado angot sa sining Philippine Drug Enforcement Agency leaks kon sa diin ginadrag ang pangalan diri ni President Marcos kag nalakip na gani diri ang imo sini paborito nga artista nga si Maricel Soriano kag ginapasuni nagagamit sa illegal nga droga. Kag prior sina may ara sa statement si Senator Mig Zubiri na daw halos init na kuno ang ulo o sa iban sini nga mga senador sini Zaya until nga ti amo ni karon nga may ara na mismo sang confirmation ang iring si Senator Joel Villanueva nga may ara sang change of leadership. Sa rin mo tabo, Bombo Roger? May ara na Tita Regine, no? Sa sining session nila, bantayan na lang natin karon, no? Mag-atag nila sa update na sa aton sining sister station ng Bombo Radio Lilo kung sa aton yung mga sister stations pa. Ang dugang informasyon sining matapos nga i-plastar man nila ni, no? Karon sa ila sining session, kaya usually magabukas ang session sa Senado sining hapon. Alas 3 ang takna sining hapon na Tita Regine. Alright. Okay. Kag basi pa lang kami mga kauturan kita nga halin diri sa may Metro Manila. Just in ko na lang ini nga nagahulat-hulat sa ila sining mga mata nga magapuli sa ila sining tagsa ka lugar o probably putatan na gid sa Iloilo. Mahimo nga may delayed flight lang, no? Tungod man
nga ang Civil Aviation Board naton nagpabalo nga may ara sa concern karon ang air traffic management system sa aton sining airport diri sa Ninoy Aquino International Airport. Ang tanan nga mga incoming kag outgoing flight may ara sa delayed bawat nga may problema pa sa karon Tita Regine, although na as of report time suno si Civil Aviation Board nga na-restore na ang concern sa software sa ila sining air traffic management system nila apang kitsolan nila ang operasyon sa mga airport. Inabala niya ginatagaan nila sa mas malawig nga interval ang paglupad kag pagugpa sa mga eroplano para nga ma-lessen probably if not malikawan ano man problema sa aton sining mga eroplano as they would tend to be airborne na Tita Regine. So posible may mga delays lang. Bomber Roger, ang buot silingon sini padayon ang mga flights ugaling lang delayed. Ang mga flights sa Lindera sa Metro Manila. As of report time, Tita Regine, as of report time at exactly 52 minutes past 2 sa hapon, gina-restore na nila, pag ginaamat-amat na nila ang pag-resume sang flight. Apang, conservative na nila ang ining paghatag sa interval sa sining mga flights niya ini tungod nga gina-restore pa sa karon ang ila sining air traffic management system nga bag-o lang gid Tita Regine sa Civil Aviation Board nakabalik tikon na problemado ang aton sining air traffic management system but silingon sini nga kon maglupad ang mga eroplano sa hawaan wala sang radar hindi basi magkuanla magbungguhan na isang Tita Regine or the possible collision ay wala sang radar na matabo. Just the same, nagpabalo ang Civil Aviation Board that ang problema sa software sa Air Traffic Management Center has been restored. Gani ginamat-amat na subong ang pagbalik sa biyahe sa mga eroplano. So expect lang delays sa mga kauturan naton dira posible kay the same information na kuha man naton from a friend sa Iloilo nga ari sa subong sa may Metro Manila. So that's the updates nagikan diri sa Bombo News Center. Ini si Bombo Roger Hensaneo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang the number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat sa imong balita, Bombo Roger Hensaneo. Mga dalagko nga mga balita ini, mga kabombo, balantayan gid ang updates diri sa mga programa sa Bombo Radyo Iloilo kag sa Bombo Radyo Philippines sa Kabilugan. Oras naton, it is now 2:53 sa hapon. Padayon kita sa aton nga mga istorya diri sa KLP. Ariman, may another story para sa aton, si Neni Ipin. Dear Tita Regine. Magandang hapon, Tita Regine. Magandang hapon din sa lahat ng mga masugid na mga tagapakinig ng kahapon lamang. Ako dya, si Neni Ipin, and this is my third letter for KLP. Tita Regine, nag-graduate ako sa high school March 2007. Apang, naka-eskwela ako sa college 2017. This college life begins sang nagbalik ako sa Manila. Maobra na naman ako sa sulod balay. 4,000 pesos ang bulanan nga sweldo sa Cubao. Dito ako nag-aobra. Apang 2 months lang ako tuya kananda. Kag naghalin man. Isa lang ako gapanilo sa isa kadako nga balay nga may second floor. 2 lang sanda amo ko apang hangged ang balay. Kag adlaw-adlaw gid ginaliwat-liwat limpyo, manilhig, manarapo, mangmap. Kag madamo pa nga iba nga mga orobrahon. Biskan duro obra, mayad man batasan ka mga amo ko, pay naghalin ako, kay hindi ko kaagwanta sang obra. Kag hindi mayad ang mayordoma nanda. Siya patana damo issues kanamon nga mga kasambahay. Kita man sang amo ko, mga binuhatan ko, malimpyo permi ang balay, kag honest man ako kananda. Naghalin do lang ako, kag nakasaylo ako obra sa Marikina. Sa kamag-anak ni tatay sa Marikina.
Permi ko nadala ang live birth ko, kag card ko sa pag-graduate ko sa high school, kay kung may tsansa, mapa-eskwela ako, ma-eskwela takan. Mayad kagin pa-eskwela ako sang bata kay hinablos ni tatay sa Polytechnic University of the Philippines, Open University. Puro online modular ang sistema sa pagtulunan. Kag may schedule kami sa pag-eskwela sa school. Puro mga working students kami ga-eskwela. Mga gusto makagraduate sa college for a better life. Na kung makagraduate ka na sa college, you can have a good job with a good salary. Depende man na sa courage and confidence ng tao kung ano obra ipersona. No guts, no glory. Dita waay man ako nagtiner sa Marikina kay kuripot ang bata sa hinablos ko. 1,000 pesos lang ang mabaton ko kada bulan kag duro man obra. Nakasaylo ako sa Quezon City. Sulod balay man gihapon obra ko. 1.5 years tiner ko kananda. So na-accomplish ko ang first year kag second year college ko kag nagpuli ako December 2019. Amo man kag nag-COVID restrictions. Why na ako kabalik sa Manila? Nagunta at duman ako sa third year college. Apang I have courage and hope to continue and finish my college in God's will, tita. Duro ako ginaskip or ginskip nga istorya ko, tita, sa sulat ko nga dya. So isulat ko duman next ko nga mga sulat, kaya gina-shorten ko lang ang letter ko. Education is ageless. And I'm still hopeful to finish my college. 2 years dulang Kung makabalik ako sa Maynila, kung may pagkakataon at pwede pa, may gana paghihapon ako maeskwela, Bachelor of Science in Entrepreneurship ang ginaeskwelahan ko. Kang first year, kang second year college ako, akon patanan gastos. Gaobra ako as kasambahay while schooling. This third year college ko, nadara ako sa free tertiary education. Apang naantala na naman ang pag-eskwela ko. Why ko duman na avail ang free tertiary education scholarship ko. I have a goal to finish my college education, but may mga challenges pa nga ginaatubang. Na mild stroke si nanay, kag ako gaatipan ka na, hindi ko mabayaan. Sakripisyo danay I do believe kung ano man ang kalooban ng Diyos, ti amugid na ang matuman sa kabuhi ko. I just have to be strong and choose to live for today for what is given and allowable for me to do. So salamat sa pagbasa, tita. Hanggang sa muli. God bless you po. Respectfully yours, Neni Epen. Oo man Neni Epen, kung kaisabala, we make our own plans, but of course, it is always the plans of the Lord nga amo ang masunod. So, thy will be done, Lord. But of course, from our end, we give our best. Pero kung diin man kita dalon, sometimes, before kita nga makalabot sa atong destination, damo pa na anay mga liko-liko, damo pa na anay mga bumps, but we just remain faithful sa promises ng aton nga Ginoo. That He will take us to where He would want to bring us. Diba? For us to be better persons, for us nga mas mangin closer sa iya, and di pa, nag-promise siya, He would bless us. So, believe that all these things, even if feeling mo, though, naantala, hindi ka lang madulaan sa imong nga paglaom and just do things, para nga mabuligan mo man ang imong nga kaugalingon and para nga malabot mo ang imong ginahandom. So, i-couple mo prayer and hard work. Good luck sa imo, Neni Epen. Salamat for sharing again diri sa Kahapon Lamang program. Ipunto alas 3 na ang aton nga oras. That means we have no more time left. Ani mabasa pa kita sa sulat diri, more stories pa aton nga igadala para sa inyo. But anyway, pangbuwas na lang. Buwas na lang iban pa nga mga istorya diri. Gani mga kabombo sa inyo man nga mga luyag nga mga ipalabot diri nga ma-experience ninyo sa kabuhi, mga butang nga inyo nga inagihan, mga istorya nga inyo nga na-encounter, pwede gid na
nga mapasakop, ma-share diri sa kahapon lamang program, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you share your stories, write it down and send it sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Buwas naman sa atong liwat nga pagbalikay, more enjoyable stories are in store for us. Nagahulat na ang inyong ginakalangkagan nga mga paborito ninyo nga mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang, Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. Sige, hapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. I'll be with you again tomorrow. So see you tomorrow. Maraming salamat sa inyo tanan. Good afternoon and God bless.